ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Wala nang mas hihigit pa sa puso ng isang ina, kundi ang kapakanan ng kanyang minamahal. Dahil ang pinagmumula ng kanyang tapang at dangal sa bawat araw na dumaraan ay walang iba kundi ang kanyang mga anak. Ikaw kabarangay, masasabi mo bang isa kang mabuting ina? Matagal nang magkaibigan sina Glenda at ang letter sender nating si Sharon. Maraming pagsubok na ang kanilang pinagdaanan at pareho nila itong nalampasan. Magkasama sila sa bawat saya at lungkot dahilan kung bakit mas tumatag pa ang kanilang pagkakaibigan. Pero dahil sa isang hindi inaasahang pagsubok, malalagay sa alanganin ang ilang taong kanilang pinagsamahan. Paano kaya nila malalampasan ang problemang dumating sa kanilang buhay? Yan ang malalaman natin dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, para sa mga kababaihan, ang pagiging ina ay isang malalim, makapangyarihan at masayang karanasan. Pero hindi lahat ng babae ay nabibigyan ng pagkakataong maging isang ina. Marami dyan ang hirap magkaanak at makabuo ng bata. Isang bagay na nakaka-relate ako dahil pinagdaanan ko rin ito. Ako nga po pala si Sharon, 61 years old. Hindi man single parent pero mag-isa kong pinalaki ang kaisa-isa kong anak na si Aryan. Dahil buong buhay nito ay laging nasa laot ang tatay niya. Seaman kasi ang asawa ko kaya mag-isa kong pinalaki ang anak namin habang nasa malayong lugar ang kanyang ama. Milagro na ang turing namin ng asawa ko kay Aryan dahil matagal na panahon naming siyang inintay sa buhay namin. Sa kasamaang palad ay hindi na po siya nasundan. Na okay lang para sa amin dahil sapat na ang blessing na yon, na kung tutuusin ay kamuntikan na naming hindi matanggap. Dahil miracle baby ang tingin namin kay Aryan, ibinigay namin ang lahat ng kagustuhan niya sa buhay. Siya ang aming unika iha, kaya sobrang spoiled siya sa kanyang ama. Kapag may kailangan siya o gusto na kailangang pagkagasusan, hindi nagdadalawang isip ang ama nito na magpadala ng pera. Yun na lang kasi ang tanging paraan niya para ipakita sa anak namin ang pagmamahal nito. Sa kabila ng pagiging spoiled ay hindi naging bratinela si Aryan. Alam niya kung ano ang limits niya dahil sinisigurado kong habang bata pa siya ay kailangan na niyang matutunan ang pagkakaroon ng mabuting loob. Mabait siyang bata, masunurin at lumaking may galang sa mga nakatatanda. Sweet siyang bata kahit na overprotective akong ina. May takot din siya sa Diyos at takot siyang makasakit ng kapwa niya. Pero katulad ng lahat ng bata ay dumarating ang panahon kung saan ay tumatanda rin sila. Noong nagdalaga si Aryan ay doon ako unang nakakita ng pagbabago mula sa kanya. Medyo lumayo ang loob niya sa akin na hindi ko naman binigyan ng malalim na kahulugan. Dahil tingin ko'y parte ng pagdadalaga niya yon. May mga panahon talaga na dumadaan sa rebellious phase ang mga bata lalo na noon sa edad niyang 22 years old. Mare, may tanong ako. Ano yun?
Since ikaw yung mas maraming anak, Grabe ka naman sa maraming anak, Mare. 3 lang naman yung anak ko. hindi, kumpara sa akin, mas maraming anak mo, di ba? Okay, may point ka naman doon. O ano ba yung tanong mo? Paano mo masasabi kung nasa rebellious stage na yung anak mo? Bakit? Nagre-rebelde na ba yung anak mo? Hindi naman, pero may mga napapansin lang akong pagbabago sa ugali niya ngayon. Naisip ko lang na baka nasa rebellious stage na siya. 22 na si Aryan ah. Hindi ba yung mga rebellious stage na yan nangyayari lang sa mga teenager? Kasi alam mo yung mga anak ko, naging pasaway talaga sila nung teenager sila. Pero ngayon, medyo umukay na naman sila. Siyempre, late bloomer kasi si Aryan Kaya baka ngayon lang siya papasok sa ganoong parte ng buhay niya. Kung sa bagay nga, oo. Pero sobrang istrikta mo kasi kaya naging late bloomer yung anak mo Pero bakit mo naman naisip na baka nag-rebelde si Aryan? May ginawa ba siyang masama? Wala naman. Wala pa naman ako nadidiskubre. Nagbibisyo ba siya? Hindi. Nagbabarkada? Hindi rin. Oh, sinasagot-sagot ka ba niya kapag pinagagalitan mo siya? Hindi pa naman nangyari yun. Hindi yun pala sagot Oh, di hindi yung nagre-rebelde. So anong meron sa kanya? Bakit nag-iiba ang ugali niya? Ano ba yung ginagawa niya? Ba't mo naman nasabi na nag-iiba yung ugali niya? Hindi ko alam. Medyo lumalayo na siya sa akin. Lagi na lang siyang nasa kwarto niya tuwing umuuwi siya galing trabaho. Hindi na siya masyadong nakikipagkwentuhan sa akin katulad ng dati. Para bang may itinatago siyang sikreto sa akin. Nako, hindi nagre-rebelde ang ganong tao. Ano ka ba, Mare? Anong tawag mo dun? Ibig sabihin lang, tumatanda na yung mga anak natin. May kanya-kanya na silang buhay. May mga sikreto na sila na hindi na kailangan sabihin pa sa atin. Hindi na sila mga bata na excited ikwento sa ating mga nanay nila kung ano ba yung naging araw nila. Ganun ba? Oo, ganun yun, Mare. Kala ko naman kung ano na. Nag-alala pa naman ako. Normal lang yun, Mare, no? Minsan, sinasarili nila yung mga problema nila kasi nahihiya na silang lumapit sa mga magulang nila para humingi ng tulong. Ma-pride na yung mga yan. Kasi nga, malalaki na sila Ang nasa isip nila, kaya na nilang solusyonan yung mga problema nila nang sila lang. Imbis na mag-alala ka dyan, Mare, dapat matuwa ka. Kasi alam mo ba kung anong ibig sabihin nun? Ano? Ibig sabihin lang nun, nakakatayo na sila sa sarili nilang mga paa. Hindi na sila dependent sa atin. Kaya na nila mga sarili nila, Mare. Nakakalungkot naman kung ganun. Hindi pa ako ready na malayo sa akin si Aryan Naku, ganyan talaga ang buhay. Hindi forever na magiging sa atin yung mga anak natin. Darating yung time na aalis din sila sa pugad nila para humayo at bumuo ng sarili nilang buhay. Ay, ang bilis talaga ng panahon. Parang kailan lang nung tinuturuan ko pang maglakad si Aryan. Tapos ngayon, kayang-kaya na nilang maglakad palayo sa nakagisna nilang buhay. Pero alam mo, yung mga sikreto-sikreto na yan sa ganyang edad, isa lang ang pumapasok sa isip kong rason yan. Ano naman yun? Baka naman may jowa na yung anak mo na ayaw lang ipaalam sa'yo. Bakit naman niya itatago sa akin yun kung sakali? Sobrang strikto mo kasi. Kaya malamang itatago sa iyo yun ng anak mo. Hindi mo ba naman kasi pinagbigyan mag-boyfriend nung nag-aaral pa siya? Yan tuloy. Nakakapag-usap naman kami tungkol dyan Pinapayagan ko na siyang makipagrelasyon, lalo na't nakapagtapos naman na siya ng maayos. Baka nga nahihiya lang. Ganyan din naman tayo noon, di ba? Ayaw nating ipaalam sa mga magulang natin na may boyfriend na tayo. Sa tingin mo, may boyfriend na si Aryan? Mas hindi naman ako ready doon. Nag-a-assume lang naman ako, Mare. Pero mas maganda na i-ready mo na yung sarili mo. Antayin mo na lang si Aryan mismo ang umamin sa'yo. If ever man na may boyfriend na talaga siya. Maganda ang anak kong si Aryan. Hindi ko yon sinasabi lang dahil anak ko siya kundi dahil yon ang totoo, Papa Dudut. Nakuha kasi nito ang features ng kanyang ama na half Japanese. May ilang mga kalalakihan noon ang nagtangkang ligawan si Aryan noong nag-aaral pa lamang ito pero ni isa sa kanila ay wala siyang sinagot. Dahil may usapan kami ng anak ko na bawal muna siyang mag-boyfriend hanggat hindi siya nakapagtapos ng pag-aaral at inirespeto ni Aryan ang desisyon kong yon.
Kahit patago ay never nag-entertain ng lalaki sa buhay niya si Aryan. At very proud ako sa kanya na kahit papaano sinusunod niya ang bagay na yon na napag-usapan naming dalawa. Nakapagtapos siya ng may Latin Honors Papa Dudut. Doon pa lang ay isang malaking tagumpay na yon para sa aming mag-asawa. Kaya naman noong nagkatrabaho siya ay unti-unti nang bumubuo ng sarili niyang mundo. Masakit man para sa akin ay unti-unti ko nang hinayaang buksan ni Aryan ang kanyang mga pakpak para magdesisyon para sa kanyang sarili. Alam ko noong mga panahong yon na kaya na niya ang sarili niya at marunong na siyang pumili ng mga tamang desisyon. Malaki ang tiwala ko sa kanya na hindi siya gagawa ng ikakasira ng kanyang buhay, pero ganon pa man, hindi ko pa rin naman tuluyang inalis ang sarili ko sa buhay niya. Bilang isang magulang, kailanman ay hindi matatapos ang trabaho namin para sa anak namin. Kaya noong nag-inala ako na baka may boyfriend na nga ang unika iha ko ay biglang lumabas ang pagiging protective mother ko, Papa Dudut. Oh, madam. Heto na yung in-order mong maha blanca. Ayan, matagal ko ng craving to eh. Buti naisip mong gumawa ulit. Lagi ka nag-request kaya gumawa na ako kasabay nung ilang order ng putot kutsinta na binebenta ko. Salamat, Mare. Mamaya na lang yung bayad ha, send ko na lang kapag okay na yung online banking. Down daw yung system na yun eh. Okay lang. Mag-isa ka na naman dito sa bahay nyo? As usual. O nasan si Aryan? Nasa trabaho. Wala, off niya ngayon. Pero lumabas siya kasama ng mga kaibigan niya. Lagi naman yung lumalabas kada weekend eh. Kaya naman pala gusto mong ako mismo mag-deliver nitong maha eh. Naghahanap ka na naman ng katsikahan, no? Kesa naman mamatay ako sa buryo. Pinapunta na lang kita rito para may kasama ako. Sa bagay, wala rin naman akong ginagawa sa bahay ngayon. Na-deliver mo na ba lahat ng orders mo? Oo, na-deliver ko na lahat bago ko pumunta dito para wala ng problema. In fairness sa business mo ha, patok na patok. Hanap ka na kaya ng pwesto. Ay naku, okay na ako sa bahay lang nagluluto. Dagdag gastos pa kapag naghanap ako ng pwesto. Kung sa bagay, wala ka rin namang dine-in eh, puro deliver lang. True! Ano na palang balita sa anak mo? Tuloy na ba yung paglipad niya sa Hong Kong? Yung panganay ko? Oo, tuloy na. Next month na yung flight niya. Yung pangalawa, si Mikel, nakalipat na ng trabaho? Naku, ba't naman siya lilipat ng trabaho? Nakwento mo yata noon na gusto nang lumipat ng trabaho ni Mikel kasi toxic yung mga katrabaho niya. Hindi si Mikel yon, yung bunso ko ang may gustong lumipat ng work. Yung bunso ba? Akala ko si Mikel. Ba't naman lilipat si Mikel? Kakapromote lang niya. Ay talaga? Ang galing naman. Mukhang totoo nga na siyang nagmana sa tatay matalino. Ay naku, sinabi mo pa. Kung hindi lang talaga namatay ng maaga yung tatay nila, ay naku, sigurado akong proud na proud yun sa mga achievement ng mga anak niya. Sure naman akong proud yun ngayon. Maiba tayo, Mare. Kumusta na pala si Aryan? Alam mo na ba yung rason kung bakit nagiging mailap siya sa'yo? Ay buti na banggit mo yan. Mukhang totoo nga yung sinabi mo na may boyfriend na siya. Ay talaga? May ipinakilala na ba siya sa'yo? Wala pa naman. Pero napapansin ko sa mga galaw niya talagang nagsusumigaw na may boyfriend na nga siya. Ano naman yung mga napapansin mo? Kapag dumadaan ako sa kwarto niya, kahit nakasara yung pinto, may naririnig akong kausap niya. Nagtatawanan sila, naghaharutan sa 10 oras ng gabi. Yun lang? Paano naman kung kaibigan lang pala niya yung kausap niya sa cellphone? Ay meron pa, nahuli ko rin siya na may naghatid sa kanya sa bahay. Pero hindi ko nakita yung itsura ng lalaki kasi hindi na siya lumabas ng sasakyan. Baka naman katrabaho lang niya yun. O heto, ngumingiti siya ng mag-isa habang naguhugas ng pinggan. Dalawa lang ang rason niyan kung bakit siya ngumingiti mag-isa. Either may nagpapakilig na sa kanya o nababaliw na yung anak mo. O baka naman baliw na sa taong nagpapakilig sa kanya. Correct! So ano naman ang mararamdaman mo kung sakaling ang may boyfriend na yang si Aryan? Masaya naman ako. Nasa legal age naman na siya para magkaroon ng karelasyon eh. Masyado nang ang late ka mo. Ano ka ba? Basta sana, ang hiling ko sa kanya, mapunta siya sa maayos na lalaki.
Matalino naman yan si Aryan eh. Sure ako marunong yung pumili ng jojowain. Hindi yung papatol sa putyo-putyo lang, Mare. Ay sana nga. Kasi minsan kahit gaano pa katalino ang isang tao, nabobobo pa rin sila kapag pag-ibig ng pinag-uusapan. Magtiwala ka na lang sa anak mo, Mare. Hindi naman agad-agad makakahanap yan ng lalaking para sa kanya. Basta ang mahalaga, nandyan ka once na maging broken-hearted siya. Huwag naman sana siyang maloko. Ako yung masasaktan eh. Nako, ganyan talaga ang pag-ibig. Ikaw naman, Mare, para namang hindi ka dumaan dyan. Hindi naman po ako controlling na ina, Papa Dudut. Alam ko kung ano ang limit ko sa pagiging istrikta dahil minsan na rin akong dumaan noon sa stage ng buhay na pinagdadaanan ni Aryan. Yan ang isa sa mga phases na kailangang bantayan natin ang anak natin dahil oo nga't hindi na sila bata pero hindi pa sila ganon katanda para makapag-isip ng tama. May mga pagkakataon na mas nauuna ang emosyon nila kesa sa paggamit ng utak at ayoko namang mapunta sa maling direksyon ng anak ko. Ang nais ko lang noong mga panahong yon ay gabayan si Aryan sa unang salang nito sa pag-ibig para sa ganon. Kapag nagkaproblema ang anak ko ay mabilis ko siyang matutulungan. Isa sa mga bagay na nagustuhan sa akin ng anak ko ay hindi ako masyadong nakikialam sa buhay niya. Lalo na noong nagdalaga siya, Papa Dudut. Binibigyan ko kasi siya ng oras para mag-decide para sa sarili niya. At kung ano man yon ay lagi ko siyang sinusuportahan. Pero sa mga bagay katulad ng pag-ibig, gusto ko na kahit papaano ay aware ako kung sakali mang may boyfriend na siya. Gusto ko na ako ang maging takbuhan niya pagdating sa mga advice o kapag maranasan niya ang unang heartbreak niya. Ang problema, Papa Dudut, ay never nag-open sa akin si Aryan tungkol sa love life niya. Kahit na ako na mismo ang nagtatanong sa kanya. Ang lagi nitong sagot ay wala raw siyang oras para sa pag-ibig. Hindi ako napanatag sa mga sagot na yon ng anak ko. Kilala ko siya. At alam kong may tinatago talaga si Aryan sa akin. Kaya ang ginawa ko kasama si Glenda ay iniisto ko si Aryan. Alam kong medyo OA ako sa part na yon at hindi maganda. Na nanghihimasok ako sa buhay ng anak ko. Pero gusto ko lang talagang malaman ang totoo noon. Sinundan namin ni Glenda si Aryan sa isang mall kung saan ay nagpaalam siya na makikipagkita siya sa mga kaibigan niya. Pero pagdating sa mall, hindi kaibigan ang kinita niya kundi isang lalaki. Isang pamilyar na lalaki, Papa Dudut, na siyang kinagulat naming pareho ni Glenda. Papa Dudut, hindi lang ako nagulat kundi maging ang kumari kong si Glenda. Noong sa wakas ay nakita na namin ang mystery boyfriend ni Aryan. Ito'y walang iba kundi si Michael mismo na anak ni Glenda. Nagulat kami dahil hindi namin alam na close pala ang dalawa. Nang mga bata pa lamang sila ay palagi silang naglalaro sa bahay noon tuwing dumadalaw si Glenda sa amin. Pero hanggang doon lang ang naaalala naming koneksyon ng dalawa. Noong nagsimula silang mag-aral ay hindi na sila masyadong nagkikita noon dahil magkaiba sila ng eskwelahang pinasukan. Saka na lang sila nakakapagkita kapag may get-together sa bahay na malimit lang mangyari noon. Iba't ibang emosyon ang naramdaman namin noong time na yon, Papa Dudut. Siyempre masaya kami na mga anak namin ang nagkatuluyan pero mas nangibabaw ang pagtataka namin kung paano nangyari yon. Dahil maging si Glenda mismo ay walang kaalam-alam na si Aryan pala ang bagong girlfriend ng anak niya. Matapos ang revelasyon, ay saglit pa naming sinundan ng dalawa, Papa Dudut. Doon namin napatunayan na magkasintahan na talaga ang dalawa dahil makailang beses namin silang nahuling magkaakbay at magka-holding hands habang naglalakad. Kahit papaano, nakahinga ako dahil pamilyar na sa akin ang boyfriend ni Aryan. Mabait na bata si Michael, magaling din sa klase at varsity player siya noong nag-aaral pa lamang. May sarili na rin itong trabaho katulad ng anak ko
kaya pasadong-pasado na siya para sa akin. Sobrang sweet nila sa isa't isa noong time na yon. Kaya nag-decide kami ni Glenda na hayaan ng dalawa at nagkape na lamang kami ni Glenda para pag-usapan ang napag-alaman naming impormasyon tungkol sa mga anak namin. Oh, totoo ba talaga tong nakita natin? Si Aryan at Mikel? Ay naku Mare, maniwala ka sa akin, pati ako nagulat. Hindi mo ba alam na may girlfriend si Mikel? Alam ko na may girlfriend siya, pero hindi naman kasi ako nakikialam sa love life ng mga anak ko. Kaya hindi ko kilala kung sino yung girlfriend niya ngayon. Kung ipapakilala nila sa akin yung girlfriend nila, tatanggapin ko. Pero so far, yung panganay ko pa lang yung nagpapakilala ng girlfriend niya sa akin eh. Grabe, napakapituloy ako nang wala sa oras kahit na hindi naman ako mahilig sa kape. So ano, nasolve na natin yung sikretong tinatago ng anak mo. O, confirmed na meron na nga siyang boyfriend. At nakakaloka, anak ko pa talaga. Oo nga, nagulat ako. Paano? Ibig kong sabihin, oo, magkakilala sila. Pero hindi ko alam na close pala sila. Matagal na panahon na silang hindi nagkikita, diba? Yun na nga rin ang ipinagtataka ko eh. Kasi simula nung nagbinata ang mga anak ko, hindi na sila sumasama sa akin kapag bumibisita ako sa inyo. Kaya hindi ko talaga alam kung paano sila nagkaroon ng relasyon. Hindi naman sila magkatrabaho, diba? Baka naman sa social media, no? Siguro friends sila sa Facebook. Baka nga. Ibang klase na rin kasi ngayon, ano? Madali na lang makahanap ng love life dahil sa internet. Nung panahon natin, kailangan pang sumulat ng love letter. Pero mas maganda noon. Kasi talagang effort kung effort, di ba? Naaalala ko naman yung asawa ko noon. Talagang snail mail ang labanan. Actually, nakatago pa rin sa baul ko yung mga sulat niya sa akin noon eh. Oo nga, inggit na inggit nga ako sa'yo noon eh. Kasi kada linggo, may natatanggap kang sulat mula sa jowa mo. Napaka-sweet, grabe. Ako naman kasi, kapitbahay ko yung napangasawa ko eh. At least ikaw, lagi mong kasama noon ang nobyo mo. Ang hirap kaya ng LDR nung panahon natin. Ang mahal-mahal pa ng bayad sa telepono. Kaya nga swerte yung mga kabataan ngayon kasi hindi na issue sa kanila kahit magkalayo pa sila. Sobrang dami na kasing paraan ngayon ng communication. Pero hindi pa rin talaga ako makapaniwala. Si Aryan tsaka Mikel? Oo nga Mari, kahit nga ako hindi makapaniwala. Uy, ano naman ang nararamdaman mo sa revelasyon ngayong araw na to? Masaya. Totoo ba? Oo naman. At least mapapanatag na ako ngayon. Lalo na't hindi lang kung sino-sino yung boyfriend ng anak ko. Nakahinga ako kasi si Mikel yung boyfriend niya. Alam ko naman na magandang ginawa mong pagpapalaki sa kanya kaya tiwala ako sa anak mo. Ikaw ba? Nung nalaman mong si Aryan yung girlfriend ni Mikel, anong unang pumasok sa isip mo? Nagulat din naman ako katulad mo. Tapos nagtaka rin ako kung paano nangyari yon. Kasi never kong na-imagine talaga na magkakagustuhan yung mga anak natin eh. Tapos sobrang saya. Kasi di ba napag-usapan natin noon na what if yung mga anak na lang natin na magkatuluyan? Oo nga, nagdilang anghel ka dun. Eh di na lang tayo mag-best friend yan, kundi magbalain na rin tayo. Correct! Talagang meant to be talaga ang buhay nating dalawa. Isipin mo ha, pati anak natin nagkaroon ng koneksyon. Kaya nga eh. At least, hindi na ako mamomroblema sa magiging balai ko. Ang hirap kayo makahanap ng maayos na balai sa panahon ngayon. Masaya ako na ikaw ang magiging mother-in-law ni Mikel kung sakali. Masaya rin ako kung yun man ang mangyari. Sana nga magtagal sila, no? Basta, suportahan na lang natin sila. Yan na ngayon ang role natin sa buhay ng mga anak natin. Ang gabayan sila sa tamang direksyon. Ay, ang saya-saya ko talaga, Mare. Ang swerte ni Mikel kay Aryan. Maganda na, matalino pa. Asset din naman yung anak mo eh. Kasi bukod sa may itsura, masipag pa. Ay, alam mo, i-take out na natin tong iniinom natin, ha? At ituloy natin ang ating tsikahan sa bahay ninyo. Mahirap na. Baka mabuko pa tayo ng mga anak natin na sinusundan natin sila. Ay naku, mabuti pa nga. Matagal na kaming magkaibigan ni Glenda, mga dalaga pa kami noon, ay sanggang dikit na kami. Daig pa namin ang magkapatid sa sobrang close namin sa isa't isa.
Lahat ng problema bilang magkaibigan ay pinagdaanan na namin. Wala nang makakasira pa sa pagsasama naming dalawa, Papa Dudut. Nagtagpo ang landas naming dalawa ni Glenda noong naging mag-seatmate kami noong high school. Nagsimula ang lahat sa simpleng paghiram ng ballpen hanggang sa naghirama na kami ng notes. Hanggang sa sabay na kaming gumagawa ng assignments noon. Kami ang magkasabay na kumain sa kantin kapag recess at sabay din kaming naghihintay ng mga sundo namin noong araw. Pagsapit ng college ay parehong kurso ang kinuha namin at pagka-graduate ay sa parehong kumpanya rin kami nagtrabaho. Parang ang soul friend na kami dahil simulat sa pool ay hindi na nagkahiwalay ang landas naming dalawa. Kasama namin ang isa't isa sa mga heartbreak na pinagdaanan namin. Kami ang naging bantay ng bawat isa sa paghahanap ng tunay na pag-ibig. Hanggang sa nakabuo kami ng sari-sarili naming pamilya. Hindi nawawala si Glenda sa tabi at ganoon din ako sa kanya. Magkasunod nga lang din kami noong kinasal. Ang nakakatuwa pati mga asawa namin noon ay naging magkaibigan na rin. Mas naunang nagkaroon ng anak si Glenda, Papa Dudut, samantalang ako ay hirap namang magbuntis noon dahil meron akong hormonal imbalance. Hindi pa nakatulong na palaging wala ang asawa ko noon dahil sa barko siya nagtatrabaho. Konti lang ang time naming dalawa na magkasama at bawat pag-uwi nito sa Pilipinas, tinatry naming makabuo. Sa kasamaang palad ay palagi kaming nabibigo. Ganon pa man ay si Glenda ang naging sandigan ko ng mga panahong hirap akong magbuntis. Akala ko noon, wala na akong chance na maging isang ina pero hindi nawala ng pag-asa si Glenda. Siyang nag-push sa akin na sumubok pa rin kahit malapit na akong mag-give up noong mga bata pa lamang kami. Mare, mauna na ako sa may counter para makapila tayo agad. Marami pa namang tao ngayon. Ay hindi, sasama na ako. Wala na naman akong bibilin eh. Sigurado ka ba? Oo, wala na. Bumili lang ako ng bagong pundat comforter. Okay. Akala ko kasi may gusto ko pang bilhin eh, lalo na sa baby section. Ha? Anong baby section? Ay nako, akala mo ba hindi ko napansin? Ang tagal-tagal mo kaya kanina sa baby section. Ah, yun ba? Wala. Tumitingin-tingin lang ako ng bagong damit para sa panganay ko. Panganay? 3 taon na yung panganay mo. Yung mga damit na chine-check mo kanina parang pambagong panganak eh. Sabihin mo nga, may tinatago ka sa akin oh. Buntis ka ba ulit? Ay, okay, sige. Sasabihin ko na sa'yo ang totoo. Buntis ako. 2 months na. Oh my gosh, totoo nga? Buntis ka? Oo, magkaka-second baby na kami ng asawa ko. Mari, congrats! Pero bakit inabot ka pa ng 2 months bago mo to sinabi sa akin? Pasensya ka na ha. Nahihiya kasi akong sabihin sa'yo tong balitang to eh. Kasi alam ko naman na, di ba nga, hirap kang magbuntis, ayoko namang masaktan ka. Ano ka ba? Ba't naman ako masasaktan? Oo, totoo na matagal na kaming nagtatry ng asawa ko na magkaanak. Di kami makabuo-buo. Pero hindi naman ibig sabihin nun, kailangan mo nang itago sa akin yung totoo. Hindi naman ako ganun kababaw para masaktan, no? Pero oo, aaminin ko, medyo may kaunting inggit ako kasi heto ka, magkakaroon na ng pangalawang anak, tapos ako parang malabo nang mangyari yun. Actually, nung nalaman kong buntis ako, yun talaga yung unang pumasok sa isip ko. Kung paano ko ba to sasabihin sa'yo? Kasi alam ko naman na may pinagdadaanan kayo ng asawa mo eh. Baka maging insensitive ang dating ko. Hindi ko naman itatanggi. Minsan masakit makarinig ng mga ganyang balita. May konting kirot sa puso. Pero hindi ibig sabihin no na hindi ako masaya para sa'yo. Sobrang saya ko kaya para sa inyong mag-asawa. Di ka insensitive sa part na yon. At saka mas lalo akong magtatampo sa'yo kung itatago mo sa akin to tapos saka ko lang malalaman kapag nanganak ka na. Salamat Mare ha, naiiyak tuloy ako. Ang lakas mo! Kung ako nasa sitwasyon mo, hindi ko alam kung paano ko dadalhin yung emosyon ko.
Kasi kung ako yan ako, hindi ko na rin alam kung anong gagawin ko. Lalo na't pareho nating pangarap na sabay manganak. Hindi ko rin alam kung paano ko kinakaya eh. Pero ang tanging pinanghahawakan ko lang ay yung pananampalataya ko sa Diyos. Lagi kong sinasabi sa sarili ko, hindi pa man ngayon, pero darating din. Tiwala lang talaga. Maraming beses ko nang gustong sumuko pero sa bawat dasal ko, nakakaramdam ako ng kapayapaan. Tama yan, tiwala lang talaga. May tamang panahon ng lahat. Kung kailan handa ka na, ibibigay talaga niya. At habang hinihintay mo yun, hindi ka nag-iisa. Nandito lang ako. Salamat. Baka gusto mong bumalik sa baby section, sasamahan kitang mamili. Hindi mo na kailangang magtago, no? Sure ka ba? Oo naman. Kung kanina mo pa sinabi sa akin yung totoo, di nakabili ka na ng gusto mong bilhin. Halika na. Naku, thank you. Plano ko pa naman sanang bumalik na lang sa susunod. Anong akala mo maitatago mo to sa akin? Hindi, no? Kanina pa kaya kita sinusubaybayan. Hindi ka mapakali. Kaya nga sinabi ko maghiwalay na lang muna tayo habang namimili. Tapos nung hinanap kita, nakita kita sa baby section. Doon pa lang nagtaka na ako. Hayaan mo, ililibre kita mamaya. Dito na tayo sa mall mag-lunch ha, para celebration na rin natin. Ay, gusto ko yan. Nga pala, ano namang ipapangalan mo sa second baby mo? Ay, teka, malalaman na ba ang gender ng bata kahit 2 months pa lang? Hindi pa, mga 4 months pa bago malaman yung gender. Sana babae naman, ano? Naku, ayoko. Gusto ko lalaki ulit. Talaga? Oo, mas madali kasing alagaan ng mga lalaki eh. At kung pagbigyan ako ni Lord na lalaki ulit ang magiging anak ko, papangalanan ko siyang Mikel. Matapos ang anunsyong yon ni Glenda ay hindi nagtagal ay nagkaroon din ng laman ng tiyan ko at nagbuntis ako, Papa Dudut. Tuwang-tuwa si Glenda noong nalaman niya na sa wakas ay nagdadalang tao na rin ako. Nang mga panahong yon ay 6 months nang buntis si Glenda sa ikalawan niyang anak. At yun nga ay si Michael. 6 na buwan lang ang pagitan nilang dalawa nung pinanganak ko naman si Aryan. Bilang isang first-time mom, si Glenda ang naging takbuhan ko sa mga bagay na hindi ko pa alam. Kung papaano gawin o papaano ang solusyon. Katulad na lamang noong first time naming paliguan si Aryan. Si Glenda ang unang nagpaligo sa kanya dahil natatakot ako noon na baka mahulog ko siya sa palanggana. Pati na rin sa pagpapakain. Hindi ko alam kung kailan ang tama o baka sobra na siya sa kinakain niya, Papa Dudut. Mahirap ang maging solong magulang lalo na't noong mga panahong yon ay mag-isa lamang akong nag-aalaga sa anak ko. Kaya naman sobrang laki ng pasasalamat ko kay Glenda dahil hindi niya ako iniwanan sa pag-aalaga sa unika iha ko. Sa mga sumunod na taon tuwing may okasyon sa bahay ay laging dumadalaw doon si Glenda kasama ang mga anak nito. Playmates noon sina Aryan at Michael. Siguro yun ang naging dahilan kung bakit nahulog ang loob nila sa isa't isa. Dahil magkakilala na sila simula't pagkabata pa. Hinayaan namin ni Glenda ang mga anak namin na pasukin ang magulong mundo ng pag-ibig. Akala ko noon ay naka-jackpot na ako dahil anak ng best friend ko ang naging boyfriend ni Aryan. Pero hindi rin pala ganon kadali. Ang pagkakaibigan namin ni Glenda ay humarap sa panibagong problema noong nagkaroon ng unang pagtatalo ang mga anak namin, Papa Dudut. Never binanggit sa amin nila Aryan at Michael na meron silang relasyon. Naintindihan naman namin yun ni Glenda dahil ganon din naman kami noong kabataan namin. Ayaw namin o nahihiya kaming ipaalam sa mga magulang namin noon na may boyfriend na kami kaya gets ko kung ayaw mang ipaalam sa amin ng dalawa ang relasyon nila. Hinayaan lang namin ni Glenda na sila na mismo ang mag-share nito para hindi nangihimasok ang labas namin. Hindi nagtagal ay umamin din ang dalawa sa amin. Unang ipinakilala ni Michael si Aryan kay Glenda bilang girlfriend nito.
Ilang araw naman nang lumipas ay si Michael naman ang nagpunta sa bahay para ipakilala ang sarili niya sa akin bilang boyfriend ni Arian. Bilang mag-best friend, excited kaming dalawa ni Glenda kung hanggang saan naabot ang relasyon ng mga anak namin. Excited na nga kami noong maging magbalae kung sakali mang mauwi ang relasyon nila sa kasalan. Medyo advance man kaming mag-isip pero dalangin namin noon na sana'y sila na ang magkatuluyan hanggang sa huli, Papa Dudut. Akala ko noon, nasa mabuting kamay na si Arian. Perfect combination kasi ang dalawa. Pareho silang maganda at gwapo. Pareho silang mayroong maayos na educational background. At pareho silang professional. Ngunit katulad ng mga ibang relasyon, hindi na mawawala ang pagtatalo at hindi exception doon ng mga anak namin. Nagkaroon noon ng matinding away sina Arian at Michael na agad naming napansin ni Glenda. Siyempre bilang nanay, concerned kami sa kanya-kanya naming anak. Pero kahit gaano kalala ang pinag-awayan nilang dalawa, ayaw magsalita ni Arian at Michael. Napilitan tuloy kaming kumprontahin ang kanya-kanya naming mga anak. Doon na lamang nag-open up sa akin si Arian sa kung ano ang nangyari at bakit nagkaroon ng away ang magkasintahan. Glenda! Glenda, buksan mo tong gate! Sandali lang, nandyan na! Ang aga-aga, sino naman tong sigaw ng sigaw? Oh, Mare! Bakit? Anong ginagawa mo dito nang ganito kaaga? Nasaan si Mikel? Si Mikel? Eh, natutulog pa siya. Bakit? Ano bang kailangan mo sa anak ko? Ilabas mo rito si Mikel at mag-uusap kaming dalawa! Ay, teka sandali. Bakit ka pa sumisigaw? Kumalma ka nga muna. Paano ako kakalma? Alam mo ba kung anong ginawa ng anak mo sa anak ko? Ay, hindi ko alam. Ano ba nangyari? Nag-away si Arian at Mikel. Oh, tapos? Eh, natural lang naman yun sa magkasintahan, di ba? Walang relasyong perpekto. Lahat dumadaan sa ganyang awayan. Oo, walang perpektong relasyon. Pero hindi ko ito-tolerate yung pananakit na ginagawa ng anak mo sa anak ko. Mari naman, lumalabas na naman ang pagka-OA mo. Magulis-dili ka nga muna. Ano ba pananakit ang sinasabi mo dyan? May pasa sa braso si Arian. Ayaw man aminin ng anak ko na si Mikel ang may gawa nun. Alam kong anak mo ang nagbigay ng pasa sa kanya. Teka lang ha, tama ba tong naririnig ko, Mare? Pinaparatangan mo yung anak ko na nananakit ng babae? Itanong mo kay Mikel para magkaalaman na. Pinayagan ko silang mag-out of town kasama ang mga kaibigan nila. Tapos pagka-uwi nila, namumugto na yung mata ng anak ko. Tas malalaman ko ngayon na yung anak mo, mahimbing nang natutulog na parang walang nangyari. Samantalang yung anak ko, puno ng pasa yung katawan. Tinanong mo ba si Arian kung ano nangyari? Baka naman tumama yung braso niya sa kung ano kaya nagkapasa. Glenda, gamitin mo naman yung common sense mo. Maghahanap ka pa ng rason, eh nag-awa yung dalawa. Sinaktan ni Mikel si Arian kaya siya may pasa ngayon. Eh hindi ko gusto yung lumalabas dyan sa bunganga mo, Mare ha? Pinalaki ko na maayos yung anak ko. Alam kong hindi sila mananakit ng ibang tao, lalo na't babae. Ano hindi? Eh nagawa na nga niya. Pwede ba? Ilabas mo rito si Mikel para siya mismo ang makausap ko. Sa tabas mo namang yan, tingin mo, hahayaan ko yung anak kong humarap sa'yo? Wag na, no? Ako ang kausapin mo kung gusto mo. Tsaka, mahaba-haba yung dinrive ng anak ko mula sa pinanggalingan nila. Kaya hayaan ko siya magpahinga hanggat kailan niya gusto. Kung gusto mong makausap si Mikel, bumalik ka na lang rito pag kalmado ka na. Hindi na mangyayari yon. Dahil hindi ko napapayagan si Arian na makipagkita sa anak mo. Teka lang nga, Sharon. Hindi ba napag-usapan na natin kung hanggang kailan tayo makikialam sa relasyon ng mga anak natin? Eh sa ginagawa mong ito, masyado ka na nang hihimasok eh. Hindi mo pwedeng pagbawalan yung dalawa na magkita. Alam ko kung anong mas makakabuti sa anak ko. Hindi ko pinalaki si Arian para saktan lang ng ibang tao. Hindi ko hayaang maulit-ulit yung nangyari sa kanya, kaya mas mabuti pang wag na silang magkita. Huwag ka naman magpadalos-dalos sa mga desisyon mo. Matatanda na yung mga anak natin. Marunong na sila magdesisyon para sa mga sarili nila. Hayaan mong sila mismo ang umayos nito, hindi tayo. Yan! Yan yung problema sa'yo eh.
Hinahayaan mo lang kasi yung mga anak mo porket matatanda na sila. Pwes, ibahin mo ko. Hindi ako ganon. Magkaiba tayo ng pagpapalaki ng anak. Hindi kita pinakikialaman sa style mo. Kaya wag mo rin akong pakialaman. Ang akin lang naman, isipin din natin yung boundary natin bilang ina. Kung nagkasakitan sila, hindi ko rin yun ito-tolerate. Hayaan mo't kakausapin ko si Mikel para malaman ko kung ano ba yung totoong nangyari. Pero hanggat hindi ko alam yung totoong kwento, hindi ako magbibigay ng judgment doon sa dalawa. Ganun din sana ang gawin mo. Palibhasa, hindi mo anak yung agrabyado dito eh. Kaya nasasabi mo yung mga ganyang bagay. Alam mo, umuwi ka na muna. Hindi tayo makakapag-usap ng maayos kung ganitong nilalamon ka ng galit mo. Kakausapin ko si Mikel. At kung siya mismo ang may mali, kami ang pupunta sa bahay ninyo para humingi ng tawad. Sa ngayon, Mare, hayaan mo muna magpahinga yung anak ko dahil pagod siya eh. Sana maintindihan mo. Papadudot na galit sa akin si Aryan noong nalaman niyang sinugod ko si Michael sa bahay nila. Hindi ko alam kung bakit ako pa yung napasama, gayong concerned lang naman ako sa kapakanan niya. Bilang ina, nag-init agad ang ulo ko noong nakita kong may mga pasa ang anak ko. Alam ko na medyo napadalos-dalos ako sa part na yon, pero valid din naman siguro yung naging reaksyon ko. Gets ko rin naman si Aryan kung bakit nagalit siya sa akin. Ang punto niya lang kasi ay dapat silang magkasintahan ng umayos sa sarili nilang gulo at hindi na dapat nakikisawsaw kaming mga magulang nila. Pero dahil natamaan ng ego ko ng mga panahong yon ay lumabas ang pagiging istrikto ko. Pinagbawalan ko si Arya na makipagkita kay Michael dahil ang pinakaayoko sa lahat sa isang relasyon ay kapag may pisikalang nangyayari. Hindi ko inalagaan at pinalaki ng maayos si Aryan para lang sakta ng ibang tao. Hindi nagustuhan ni Aryan ang naging desisyon kong yon. Pero dahil ako pa rin ang ina niya ay wala siyang nagawa kundi sundin ang utos ko. Pero dahil sa nangyari ay mas lumayo sa akin ang anak ko. Hindi ko alam kung tama ba ang ginagawa ko noon, pero pinanindigan ko ang desisyon ko kahit na hindi ako kinakausap ni Aryan. Noong time na yon ay hindi pa kami nagkakausap ulit ni Glenda matapos akong sumugod sa bahay nila. Dumaan ang isang araw at nagulat ako nang biglang nagpakita si Michael sa bahay. Hindi si Aryan ang sadya nito kundi ako. Humingi siya ng tawad sa akin at inamin niya ang pagkakamali niya. Hindi raw naman niya ginusto ang nangyari. Nadala lang siya sa emosyon niya at nangako siyang hindi na mauulit ang bagay na yon. Pinagsabihan ko si Michael at binigyan ng warning bago ko siya pinatawad. Pagkatapos noon ay sumama siya kay Aryan para naman humingi ng tawad kay Glenda. Naging okay ulit ang dalawa. Ang problema dahil sa kanila ay hindi na kami okay ni Glenda. Kaya naman ako na mismo ang gumawa ng paraan para magkabati kami ulit ng kaibigan ko. Glenda? Glenda, nandiyan ka ba? Oh, Sharon, anong sadya mo? Mare, pwede ba kitang makausap? Magwawala ka na naman ba rito? Kasi kung yun ulit ang gagawin mo, wala akong oras para makipag-away ngayon. Pagod ako. Hindi. Hindi ako pumarito para magbunga nga katulad nung ginawa ko nung nakaraan. Alam kong galit ka pa, pero sana pakinggan mo ko kahit sandali lang. Hindi ko ikakaila. Masama pa rin ang loob ko sa'yo hanggang ngayon. Sorry, mali yung ginawa ko. Wala akong ibang sadya rito kundi ang humingi ng tawad sa mga ginawa ko. Masyado ka kasing padalos-dalos eh. Alam ko, hindi naman sa pinapaboran ko yung anak ko. Mali talaga yung ginawa nilang pareho, lalo na't nauwi pa sa sakitan. Hindi ko talaga inaasahan yung nangyari eh. Nung nakita kong may pasa si Aryan, biglang kumulo yung dugo ko. Hindi na ako nakapag-isip ng maayos, nadala na ako ng emosyon ko. Naiintindihan rin naman kita. Ina rin ako at kapag nasaktan yung anak ko, syempre magagalit din ako. Pero sana,
Naisip mo rin na hindi basta kung sino lang si Mikel. Anak ko siya. Sana naman tinimbang mo muna yung sitwasyon bago mo inakusahan yung anak ko. Kaya nga ako humihingi ng tawad sa mga inasta ko. Pasensya ka na talaga ha. O hayaan mo na yung nangyari. Kalimutan mo na yon. Ang mahalaga, nagkaayos na yung dalawa. Hindi rin naman inosente si Mikel eh. May pagkakamali din siya. Nasaktan niya si Arian. Mali talaga yung ginawa niyang yon at pinagalitan ko talaga siya. Nang malala. Alam mo naman kung paano ako magalit, di ba? Eh mas masungit pa ako sa'yo. Nasabi nga sa akin yan ni Mikel nung nagpunta siya sa bahay para humingi ng tawad. Doon ko lang na-realize na sumobra ako sa mga pinaggagawa ko. Kung alam kong mali yung anak ko, hindi ako magdadalawang isip na pagalitan sila. Pero gusto kong malaman muna yung kwento from both sides bago ako magalit. Para naman hindi ako maging unfair. Yun dapat ang matutunan mo, Mare. Minsan kasi, ang OA mo talaga eh. Oo, alam ko. Kaya nga naiinis ako eh kasi nagpapadala na naman ako sa bugso ng damdamin ko kaysa gamitin ko ang utak ko. Dapat teamwork tayo sa mga ganyang bagay. Kung nag-away man sina Aren at Mikel, huwag natin dagdagan yung apoy. Dapat tayong dalawa yung kusang umapula nun. Huwag kang mag-alala. Sa susunod, hindi na mangyayari yun. O basta, kung may nagawa mang hindi tama si Mikel, sa akin mo sabihin. Ako nang bahala sa anak ko. Ganon din kapag may nagawang mali si Arian, sa'yo ko sasabihin para ikaw yung kumausap sa kanya. Yun ang trabaho natin bilang mga ina. Yung pangaralan yung mga anak natin. Pero huwag na tayong lalampas dun sa linya. Sorry talaga. Hayaan mo na nga yung nangyari. Ang mahalaga, nagkaayos na sina Aren at Mikel. Part yun ng mga aral na kailangan nilang matutunan para mas tumagal pa yung relasyon nila. Hindi ko nga alam kung bakit mas tayo pa yung apektado eh. Tingnan mo yung dalawa, parang lovebirds na ulit. Tapos tayo tuloy yung magkaaway. Kaya nga iba na talaga mga kabataan ngayon. Madali na lang silang magpatawad. Hindi na uso sa kanila yung nagtatanim ng galit. Mas open-minded na kasi sila kaysa sa atin. Ano ba yung tawag nila sa atin? Boomer? Hindi ata tayong boomer, Mare. Mas matanda yung mga yun eh. Generation X ata tayo. Yun yata ang tawag sa atin. Basta kung ano pa yan. Magkaiba na talaga yung henerasyon natin sa henerasyon nila. Tama yung sinabi mo. Gabay lang talaga ang maibibigay natin sa mga bata. Oo, mas maganda yung hayaan nating sila mismo ang umayos sa mga problema nila para hindi sila maging dependent sa atin. Tsaka na lang siguro tayo papasok kapag sumosobra na sila sa mga ginagawa nila. Tama. So ano, friends na tayo ulit? Sira, bakit? In-unfriend ba kita? Parang di naman tayo dumaan sa tampuhang ganon. Mas malala pa nga yung away natin noon di ba? Hindi sa ganung bagay masisira ang friendship natin. Kaya syempre, friends pa rin tayo. Salamat. Ay, halika na. Pumasok ka muna at marami pa tayong pagchichismisan. Pagkatapos ng lahat ng nangyari ay naging smooth na ang takbo ng mga kaganapan sa buhay namin. Mas naging open na si Arian at Michael sa relasyon nila at sa pamamagitan nito ay nagabayan namin sila ng mas maayos ni Glenda. Kapag nagkakaroon sila ng pagtatalo, kami ang lagi nilang takbuhan at masaya kami ni Glenda na nakakatulong kami sa relasyon ng mga anak namin. Ang pagsasama nila Arian at Michael ay tumagal ng 7 taon. Hindi naging madali ang pagsasama nilang dalawa. Marami silang problemang pinagdaanan. Marami silang pagsubok na hinarap. Pero sa huli mas nanaig ang pagmamahalan nila para sa isa't isa. Ang pagsasama nilang yon ay nauwi sa kasalan na siyang kinatuwa namin ni Glenda. Bilang ito ay first wedding sa pamilya nila Michael at only wedding naman na mararanasan namin ay pinaghandaan ng 2 pamilya ang kasal. Aakuhin dapat ni Glenda ang gastos sa kasal. Pero nagpumilit ang asawa ko na tumulong sa gastos dahil yon na lang daw ang tanging maibibigay nilang regalo sa anak namin kapalit ng kawalan niya sa buhay nito. Engrande ang kasal na nangyari, Papa Dudut.
Umabot pa nga ng 2 page ang listahan ng mga ninong at ninang sa invitation ng dalawa. Halos humagulhol ako noon sa kakaiyak habang inihahatid namin ng asawa ko si Arian sa altar. Masaya ako para sa anak ko pero hindi ko rin maiwasang malungkot. Dahil noong moment na yon ay narealize ko na mawawalay na sa akin ang kaisa-isa kong anak. Bubuo na siya ng sarili niyang pamilya at ang pinakamahirap tanggapin sa lahat ay mawawala na siya sa poder ko. Matapos ang kasal nila ni Michael, ay niregaluhan sila ng mister ko ng 5-day trip sa Cebu bilang honeymoon nila. Sobrang excited ang dalawa samantalang ako ay halos maluha habang inihahatid namin sila sa airport. Para bang napaka-metaphorical ang eksenang yon dahil parang ipinapakita nito na oras na para tuluyan ko nang pakawala ng anak ko para makabuo siya ng sarili niyang buhay. Pagkatapos noon ay sinulit ko naman ang mga nalalabing bakasyon ng asawa ko bago siya bumalik sa barko. Tinapos na lang niya noon ang kontrata niya bago mag-resign. Naisip ng asawa ko na nagawa na niya ang trabaho niya bilang magulang. Kaya oras na rin para tumigil siya sa trabaho niya at magtayo na lamang ng negosyo na pagkakabalahan naming dalawa. Papadudot na sa labas kami ng asawa ko nang bigla akong nakatanggap ng tawag mula sa cellphone ng anak ko. Pangatlong araw pa lamang nila sa Cebu noon. Akala ko ay mag-update lamang siya sa akin pero nagulat ako. Nung ibang tao ang nasa kabilang linya. Nagpakilala siya bilang isang nurse sa isang ospital. Ibinalita niya sa akin na nasa ospital daw si Arian matapos silang maaksidente ni Michael. Biglang lumubog ang puso ko sa balitang natanggap ko. Nanlambot ang tuhod ko at muntik na akong mapaupo sa sahig. Agad-agad kong tinawagan si Glenda para ipaalam sa kanya ang balitang natanggap ko. Noong araw ding yon kasama si Glenda ay agad kaming naghanap ng available flight papunta ng Cebu. Kung pwede lang sanang lumipad ay ginawa ko na yon ng mag-isa para lamang makarating ako kaagad sa anak ko. Pagdating namin sa ospital ay huli na ang lahat. Papa Dudut. Mare, etong tubig, uminom ka muna. Hindi ko kailangan ng tubig. Kailangan ko ang anak ko. Sharon, kumalma ka lang. Okay lang sa kanina eh. Humihinga pa siya. Tumitibok pa yung puso niya. Lumabas lang ako saglit. Tapos ganito na yung nangyari. Nakausap ko yung doktor niya. Kagabi pa raw siya walang malay at walang pakiramdam. Ibig sabihin, comatose na siya nung dumating tayo. Makina na lang yung nagpapatibok sa puso niya at nagbibigay ng hangin sa baga niya. Baka inaantay na lang talaga kayo ni Arian bago siya bumitaw. Anak ko! Ibalik niyo yung anak ko! Hindi ko kaya, Glenda! Hindi ko kaya mawala si Arian! Alam ko mahirap itong sitwasyon mo ngayon pero kailangan mo magpakatatag, Sharon. Please, nag-aalala ko para sa kondisyon mo. Lalo na't hindi mo pa naman nadala yung maintenance mo. Mas mabuti pa katakihin na lang ako rito para mamatay na rin ako! Huwag ka namang ganyan. Huwag ka magsalita ng ganyan. Masakit na nga itong pagkawala ni Arian. Kung pati ikaw mawawala, hindi ko na ito kakayanin. Bakit? Bakit kailangan mangyari ito sa akin? Walang sino man ang gustong mamatayan ng mahal sa buhay. At totoo, hindi natin kailanman maiintindihan kung bakit nangyayari yung ganitong klase ng trahedya sa buhay natin. Pero sa mundong ito, may mga bagay talagang hindi natin kontrolado. Bakit sa akin pa? Anong kasalanan ko? Bakit kailangan ko maparusahan ng ganito?
Sharon, hindi ito parusa. Huwag mong isipin na parusa ito. Hindi pa natin nakikita sa ngayon yung dahilan kung bakit kailangan nating dumaan sa ganitong klaseng sakit. Pero sa paglipas ng panahon, malalaman din natin ang sagot. Mahirap tanggapin. Pero kung minsan, sa mga ganitong klaseng pangyayari, mas tumitibay ang puso natin. Si Miguel! Kumusta si Miguel? Nasa ICU pa rin siya. Nagkaroon siya ng internal bleeding pero nakontrol na nila yung pagdurugo pagkatapos ng operasyon. Ano ba kasing nangyari sa kanila? Paano sila napunta sa ganitong sitwasyon? Yung last update sa akin ni Arian, dapat magpapahinga lang sila sa hotel nung oras na yun eh. Plano nga dapat nilang mag-island hopping kinabukasan. Nag-stroll daw sila eh. Nagrenta sila ng motor para mag-ikot-ikot sa Cebu. Ha? Ano? Natuloy yun? Yun ang naikwento sa akin ni Mikel nung nagising siya matapos niyang maoperahan. Ang ibig mong sabihin, natuloy sila? Oo, bakit? Hindi. Kasi nakausap ko si Arian bago yung aksidente. Sinabi niya sa akin na ayaw niyang lumabas kasi masakit daw yung ulo niya. Kaya gusto niyang magpahinga muna sa pamamasyal. Sabi ko sa kanya, ipahinga na lang muna niya yung katawan niya kaysa magkasakit para mas ma-enjoy nila yung bakasyon nila. Sinasabi mo bang lumabas sila kahit na masama ang pakiramdam ni Arian? Yun ang naikwento sa akin kanina ni Mikel. Hindi ko alam na masama palang pakiramdam ni Arian nung time na yon. Kasalanan pala to lahat ni Mikel eh! Ha? Ano bang pinagsasasabi mo? Bakit naman napunta na naman ang sisi sa anak ko? Siya ang may gusto na mag-stroll silang mag-asawa. Gusto sana ni Arian magpahinga na lang sa hotel. Sigurado akong pinilit na naman siya ni Mikel na lumabas kahit na masama ang pakiramdam ng anak ko. Teka lang. Hindi mo alam ang totoong kwento. Wala tayo nung nangyari ang aksidente kaya huwag kang manisi ng ganyan. Sino bang driver ng motor? Hindi ba si Mikel? So siyang may kasalanan kung bakit sila na-aksidente. Sharon, hindi rin naman ginusto ni Mikel yung nangyari eh. Pati rin naman yung anak ko napuruhan. Critical pa rin siya hanggang ngayon. Critical? Mabuti nga ikaw nakausap mo pa yung anak mo eh. Pero ako, hindi man lang ako nakapagpaalam sa kanya. Sharon. Bitiwan mo ako! Kung hindi dahil sa anak mo, dapat buhay pa si Arian ngayon! Huwag ka namang ganyan. Bakit mo itutuon yung buong sisi kay Mikel? Umalis ka na rito! Bantayan mo na lang yung anak mo! Ayaw mo na kitang makita ngayon! Please lang, Glenda! Sharon. Umalis ka na! Wala na ang unika iha ko. Ang anak na matagal kong hiniling sa Diyos at inalagaan kong parang prinsesa ay bigla na lamang nawala sa buhay ko. Hindi ko matanggap na sa ganoong paraan lamang humantong ang buhay ni Arian. Sobrang bata pa niya para bawiin sa akin. Marami pa siyang pwedeng gawin at maranasan sa buhay na kailanman ay hindi na niya magagawa pa. Sa kalagitnaan ng pagluluksa namin ay lumayo ako sa mga tao. Nang mga panahong yon ay galit ako sa mundo, galit ako sa asawa ko, galit ako kay Glenda, galit ako sa lahat. Sobrang laki ng tampo ko noon sa Panginoon dahil hindi ko maunawaan kung bakit gano'n na lamang niya kaagang kinuha mula sa akin si Arian. Never pumasok sa isipan ko na mas mauuna pang mawala ang anak ko kesa sa akin. Walang magulang ang may gusto ng ganong karanasan na ikaw mismong ina ang maghahatid sa iyong anak sa kanyang huling hantungan. Ilang linggo ang lumipas at tuluyan na ring bumigay si Michael. Doon lang ako natauhan, Papa Dudut. Hindi lang ako ang nawalan ng anak. Hindi lang ako ang nagluluksa. Hindi lang ako ang nasasaktan. Doon ko lang na-realize na walang may gusto sa nangyari. Na-guilty ako na habang kinakamuhian ko si Glenda dahil sa pagkamatay ni Arian ay pilit pa rin niya akong sinasamahan sa pagluluksa ko.
Hindi ko naisip na maging siya ay may pinagdadaanan ding problema ng mga oras na yon. Labis ang pagsisisi ko na kay Michael ko ibinunto ng galit ko. Siya ang sinisisi ko sa pagkawala ng anak ko kahit na alam ko namang hindi yon ginusto ng bata. Noong dumating ang labi ni Michael, ay sinamahan ko si Glenda sa unang araw ng lamay ng kanyang anak. Doon ay humingiran ako sa kanya ng tawad. Glenda, Sharon, wala na si Mikel. Wala na ang anak ko. nakikiramay ako. Nagkaroon ng infection yung sugat niya. Tapos yung infection, napunta sa dugo niya kaya nagka-septic shock siya. Diyos ko, ano na bang nangyayari sa atin? Bakit sabay pa tayong nawala ng anak? Akala ko magiging okay na ang lahat eh. Nagpaplano na nga kami kung anong gagawin namin pagkabalik namin dito sa Maynila. Ready na ang lahat eh. Glenda, pasensya na kung hindi kita nasamahan ng mga panahon na yun. Naiintindihan ko naman. Nagluluksa ka sa pagkawala ng anak mo. Kaya wag mo nang isipin yun. Ang mahalaga, nandito ka na ngayon kasi kailangan ko talaga ng karamay. Sorry kung sinisi ko si Mikel sa nangyaring aksidente. Sorry kung iniwan kita kung kailan mas kailangan mo ng kaibigang nadamay sa'yo. Sorry talaga. Wala kang kailangang ihingi ng tawad. Natural lang para sa taong nagluluksa na maghanap ng masisisi. Ang masakit lang sa akin yung isipin na totoo yung punto mo. What if nagpahinga na lang sila nung araw na yon? Paano kung hindi na lang sila lumabas? Hindi sana buhay pa sila ngayon. Wag, please. Wag mong isipin yung bagay na yan. Hindi na natin sila maibabalik pa. Kahit ano pang hiling ang gawin natin. Nakakabigla yung nangyari. Hindi natin inaasahan na mararanasan natin tong ganito kasakit na pangyayari sa buhay natin. Pero ang mahalaga, nandito tayo ngayon na nagdadamayan. Hindi mo kailangang dalhin lahat ng bigat mag-isa. Nandito lang ako, handang makinig kahit kailan mo kailangan. Sorry kung hindi ako naka-attend sa libing ni Arian, ha? Gustuhin ko man, hindi ko maiwan-iwan si Mikel nung panahong yun. Huwag kang mag-sorry. Alam ko na mas priority mo ang kalagayan ni Mikel nung oras na yon. Mag-isa ka lang na nagbabantay sa kanya, kaya naiintindihan ko. Nakasama ko naman yung bunso mo eh. Sobrang laki ng naitulong niya sa akin kasi sinamahan niya ako sa burol at libing ni Arian. Ang sakit. Hindi ko pa rin talaga matanggap. Parang bawat oras, naghihintay pa rin ako sa pagpasok ni Mikel sa may gate. Hinihintay ko pa rin yung tunog ng kotse niya na nagpa-park bago pumasok sa loob ng bahay para ikis ako sa pisngi. Ganyan din ako kay Arian. Bago ako magluto, nagme-message ako sa kanya kung anong gusto niyang ulam. Ngayon wala na. Wala nang nagde-decide kung anong uulamin namin. Ang hirap ano? Ang sabi nila, wala raw mas masakit pa kaysa sa mauunang mamatay ang anak. Totoo pala yun. Para kang pinupunit. Ang saklap lang isipin na hindi man lang nila na-enjoy yung pagiging mag-asawa nila. Hindi man lang nila nasimulan yung bagong buhay nila bilang isang pamilya. Minsan naiisip ko, kung pwede lang na sana ako na lang yung kinuha kaysa sa anak ko eh. Yan din ang tumatakbo sa isip ko ngayon. Sana ako na lang yung nawala. Kahit papano, alam kong hinihintay ako ng asawa ko sa kabilang buhay. Pero siguro may dahilan ng Diyos. Kahit hindi natin maintindihan ngayon,
Siguro mas ligtas sila na kasama siya. Mas payapa ang buhay nila sa kabilang buhay kaya maaga silang kinuha. Nangako sila sa simbahan na till death do they part. Pero kahit sa kamatayan, hindi sila pinaghiwalay. Oo nga eh. Sa tingin mo, magkasama na kaya sila ngayon? Sure ako, masaya na ngayon sila. Kung nasaan man sila. Hindi siguro nakayanan ni Mikel na mag-isa lang ang asawa niya sa kabilang buhay. Kaya siguro sumunod na rin siya. Ganon niya kamahal si Arian eh. Kahit buhay, itataya niya para sa kanya. Alam ko naman yon. Ramdam ko kung gaano nila kamahal ang isa't isa. Ay, nakakapagod umiyak. Pero kapag titigil ako, mas lalo kong nararamdaman yung lungkot eh. Mare, salamat ha. Salamat na kahit papano may kasama ako ngayon. Hindi ko alam kung kakayanin kong mag-isa. Nandito lang ako. Hindi kita iiwan. Nasa tabi mo lang ako. Wala rin naman akong kasama sa bahay. Kaya dito na lang muna ako. Maraming salamat. Ay, sandali. May tao yata. Baka makikiramay. Hindi, diyan ka lang. Ako nang haharap sa kanila. Bawal manundo ng bisita ang taong namatayan. Ako nang bahalang humarap sa mga tao. Salamat. Kung may kailangan ka, sabihan mo lang ako. Forever nang magkakaroon ng butas sa puso ko dahil sa pagkawala ng kaisa-isa kong anak. Isang butas na kailanman ay hindi na mapupunan. Alam kong walang ina ang makakapag-move on sa ganong klase ng trahedya. Hanggang sa bawian ako ng buhay, ay araw-araw kong iisipin ang buhay na hindi na mararanasan ni Arian at Michael. At tuwing naaalala ko sila ay sobrang laki ng panghihinayang ko. Ganon pa man ay hindi talaga natin hawak ang buhay natin kaya dapat ay lagi natin itong pinapahalagahan araw-araw. Dahil hindi natin alam kung hanggang saan hahantong ang buhay na pinapangalagaan natin. Hanggang ngayon ay patuloy pa rin na nagluluksa ang puso ko. Tuwing naaalala ko ang pangyayaring yon sa buhay namin. Mahirap mang tanggapin ang katotohanan ay nagtulungan kami ni Glenda na labanan ang sakit at tanggapin ang katotohanan. Katulad ng dati, inangat namin ang isa't isa at muli naming hinatid ang bagong hamon ng aming buhay. Siguro kung wala si Glenda sa tabi ko ay hindi ko makakayanang lampasan ang parting yon ng buhay ko. Kaya napakalaki ng pagpapasalamat ko sa kaibigan ko. Dahil nagkaroon ako ng sandalan noong nangangailangan ako ng masasandalan. Papadudot, dito na po nagtatapos ang kwento ko sa inyo. Para sa mga katulad kong magulang, gusto ko lang ipaalala sa inyo na hindi natin hawak ang oras ng ating mga anak. Hindi natin alam kung tayo ang mauunang mawala o sila. Kaya naman hanggat kasama pa ninyo ang inyong mga anak, huwag kayong magdadalawang isip na ipakita sa kanila kung gaano ninyo sila kamahal. Dahil sila ang biyaya sa atin ng may kapal na kailanman ay hinding-hindi mapapalitan. Hanggang sa muli, papadudot ang inyong forever kapuso at kabarangay, Sharon. Walang salitang sasapat para ilarawan ang sakit ng isang inang nawala ng anak. Ito'y parang katahimikan na sumisigaw. Luha na walang patid at pusong hindi kailanman magiging buo. Ngunit kahit ganon, matuto tayong mabuhay hindi para kalimutan sila, kundi para ituloy ang mga ala-alang hinding-hindi natin makakalimutan. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories #1.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Huwag sasama ang loob kung tayo man ay tinuturuan ng mga nakatatanda sa atin. Hindi dahil marami na silang nagawang tama, kundi minsan mas marami pa silang nagawang mali at yon ang ayaw na nilang pagdaanan pa natin. Ikaw kabarangay, natuturuan ka ba? Dear Papa Dudut, naniniwala ba kayo sa kasabihan na ng mga matatanda tungkol sa karma? Yun bang lahat ng bagay na ginagawa natin sa mundong ito na mabuti o masama ay bumabalik sa atin sa takdang panahon? Minsan ay doble o tripling ulit pa. Kaya naman inihalin tulad ito sa pagtatanim ng mabuting buto upang mabuting karma rin ang anihin mo. Siguro yun nga ang pinagdaraanan ko, kaya naman napasulat ako sa programa ninyong Barangay Love Stories. Pero bago ang lahat ay gusto ko munang kunin ang pagkakataon na ito upang magpasalamat sa inyong istasyon at kay Papa Dudut dahil sobrang nakakaaliw ang mga istorya ng buhay na itinatampok ninyo. Maraming salamat talaga. Ako nga pala si Danilo. Hindi ko totoong pangalan. Taga Taytay Rizal at nasa 29 years old na ako. Kung babalikan ko ang aking kabataan, noong araw ay masasabi kong nuknukan ako ng sutil. Kaya naman abot sa kabilang barangay ang konsumisyon sa akin ng mama ko. Mahabaging langit, Danilo! Ano ba namang klase to mga grado mo? Puro palakol! Duda tuloy ako kung makakapasa ka nito sa high school. Ilang beses ko po bang dapat ulit-ulitin na sabihin sa inyo na ayaw ko na nga po mag-aral? Kayo lang yung pilit ng pilit sa akin. Tapos nagre-reklamo kayo na ganyan mga grado ko. Sino hindi magre-reklamo? Ikarekla-reklamo naman talaga to. Tsaka ano na lang ang sasabihin sa'yo ng namayapa mong papa nito, nak? Siguradong kinahihiya ka na nun sa langit. Yan po yung ayaw ko sa inyo eh. Dinadami nyo palagi si Papa wala na nga yung tao. Baka imbis na nananahimik na yung kaluluwa nun sa langit, palagi pang naiistorbo at nangungonsume, kakabanggit niya ng pangalan niya sa tuwing pinagagalitan nyo ko. Paano hindi ako magagalit? Kagalit-galit naman kasi itong pinaggagawa mo sa pag-aaral mo. Baka nakakalimutan mong hindi ka bumabata. 20 anyos ka na, di ba? Opo. Sa edad na yan, dapat nasa kolehiyo ka na pero hindi ka pa nakakapagtapos ng high school. Ay nako, paulit-ulit naman po tayo eh. Konti na lang po, maiirita na talaga ako sa inyo. Aba? Ikaw pa umiga ng mairita sa akin, ha? Kasi naman po ang kulit nyo eh. Paano ako naging makulit kung kapakanan mo lang naman yung iniisip ko? Tsaka hindi naman ako makikinabang sakali makapagtapos ka ng pag-aaral. Ikaw din naman, di ba? Baka nakakalimutan mo na mas madali makapaghanap ng trabaho yung mga kabataang may tinapos. Alam ko naman po yun. Alam mo naman pala, pero palagi mo binabaliwala yung mga pangaral ko. Hindi ko po binabaliwala. Pero nakakaturete na kasi kayo eh. Tsaka para naman kayong di makaintindi. Ilang beses ko na sinabi sa inyo na ayoko na nga mag-aral. Ang tanda-tanda ko na rin para pumasok sa eskwelahan. Siyempre nahihiya na rin ako, no? Mas mahiya ka sa akin dahil ako ang nagpapaaral sa'yo. Hindi ko naman po sinabi na pag-aralin niyo ako ah. Tsaka kung makakumpara kayo sa akin sa ibang tao, lalo dun sa mga anak ng mga kazumba nyo na nakagraduate na, akala nyo naman talaga na pakinabangan nila yung mga tinapos nila. Anong ibig mong sabihin? Yung anak ng kumare nyo, tinapos pagkapiloto pero nasan ngayon? Di ba nasa call center kasi practical daw? Grabing pagsasayang ng pera naman yun makapagtapos lang siya ng kurso niya na kung tutuusin, mapapamura ka sa mahal tapos babagsak lang sa ganun.
Tapos yung isa pang anak ng kumare nyo, IT naman ang tinapos, pero nauwi lang sa pagre-repair ng mga gadget sa palengke. O ano masama ron? Wala, pero pwede naman yun matutuhan kahit di ka nakapagkolehiyo eh. Aksaya lang sa pera na pinag-aral pa sila ng ganun, tapos doon lang sila mapupunta. Di ba para namang mas nakakahiya na sabihin may tinapos ka pero di ka sa larangang yun nagtatrabaho? Hindi nakakahiya yun. Dahil anong malay natin sa pinagdadaanan nila? Diba? Malay mo, ilang beses sila nag-a-apply ng trabaho na may kinalaman sa kurso na tinapos nila pero walang bakante o maraming kakumpetensya. Kaya nag-iba na lang sila ng pinasukan. Hindi masama yun kasi hindi naman sila nagnanakaw. Tsaka wag mo nga akong bigyan ng katwiran na mas maigi na wag na lang magtapos ng pag-aaral kasi pwede lang yon kung madiskarte ka. Para nyo na rin pong sinabi na di ako madiskarte ah. O buti alam mo, Sakit nyo naman po magsalita. totoo naman sinasabi ko ah. Napakakupad mo. Hindi ka mautusan sa bahay. Reklamador ka, kulang ka rin sa diskarte. Kaya paano ka aasenso sa buhay niyan? Yun na nga lang pag-aaral mo ang susi. Para kahit paano magkaroon ka ng alas pag naghanap ka na ng trabaho. Ay, ewan ko na lang talaga sa yung bata ka. Baka sa kangkungan ka na lang pulutin pagdating ng araw. Papadudot kung may ibang kabataan na nagkakandarapang makapag-aral, pues baliktarin niyo po ako. Dahil hindi ako yung klase ng kabataan na sabik sa pag-aaral. Pero gusto ko lang pong linawin na hindi ako proud sa bagay na yon ngayong matanda na ako. Pero noong mga panahong yon kasi wala talaga sa puso ko ang kahalagahan ng edukasyon, dahilan kung bakit hindi ko iniintindi ang mga sinasabi sa akin ng mama ko. Kumbaga pasok lang sa kanang tenga at labas naman sa kaliwa ang ginagawa ko. Dahil sa mahabang grado or mababang grado na nakukuha ko sa eskwelahan simula nang tumungtong ako ng elementarya at nadala ko na nga ito noong high school ako, ay hindi na ako umaasang makakagraduate katulad ng gustong mangyari ng nanay ko. Pero mapilit siya kaya gumawa ako ng isang bagay para matakasan ang pag-aaral. At makalipas lamang ang 2 buwan ay binalita ko yon kay mama. Anong sinasabi mong tukmul ka? Man naman eh. Paulit-ulit na lang po ba tayo? Nasasayang laway ko kasasalita, di naman pala kayo nakikinig. Ay, ma, bakit niyo po ako binatukan? Nakuha mo pa magtanong? Nakakairita ka! Ano po bang nakakairita sa sinabi ko kung yun naman po yung totoo? Hindi mo ba talaga makuha kung bakit ako nagkakaganito? Siguro nga mahina talaga ang ulo mo para hindi mo pa rin makuha yung punto ko. Grabe naman kayo, ininsulto niyo pa ako. Kakainis ka kasi! Ewan ko kung anong klaseng utak meron ka para maisip mo pang bumuntis at magkaanak. Hindi mo nga alam kung paano buhayin yung sarili mo. Paanong hindi ko po alam hindi na naman po ako bata. Kaya ko na ang sarili ko at patutunayan ko yun sa inyo. Pwede ba, Danilo? Huwag mo nga ako pasikatan ng ganyan. Paanong kaya mo ng sarili mo? Hanggang ngayon ako pa rin naglalaba ng mga damit mo. Patay yung mga brief mo, ako rin ang naglalaba. Kailangan nyo pa po ba talagang sabihin yan? Aba, oo naman. Bakit hindi? Pwede ko naman yan ipagawa sa nanay na magiging anak namin. Total gawain ng mga babae yan. Yan! Diyan ka magaling! Yung iasa sa ibang tao, yung mga bagay na dapat ikaw na mismo ang gumagawa. Tsaka ganyan na lang ba talaga kababa ang tingin mo sa aming mga babae? Tagalaba, tagaluto, tagalinis ng bahay? Kasi kung oo ba, hindi ka na rin naiiba sa tatay mo. Manang-mana ka sa kumag na yon. Man naman eh. Kung di nyo ako kinukumpara sa ibang tao ginagaya nyo naman ako kay Papa. Baka nakakalimutan nyo na kahit anak niya ako, magkaibang tao pa rin kami. Aba, oo naman. Kasi kahit naman paano marunong mag-alaga ng mga anak niya yung tatay mo. Nabibilinan ko na yon sa inyong magkakapatid nung maliliit pa kayo. Ikaw! Kaya mo na ba mag-alaga ng bata? Magpalit ng diaper? Magtimpla ng gatas? Tingin ko kasi hindi pa Dahil mas mukhang alagain ka pa kaysa sa anak mo. Tapos ang lakas pa ng loob mo na sabihin na patutunayan mo sa akin. Bakit po ba imbis na suportahan nyo na lang ako, pinagsasalitaan nyo pa ako ng masakit? Naturingan pa naman kayong nanay ko pero masyado kayong masakit manalita. Nasasaktan ka kasi totoo yung mga sinabi ko. Tsaka paano kita susuportahan hindi mo nga pinakinggan yung mga pangaral ko sa'yo nung araw?
na imbis na pag-aaral mo ang atupagin mo, mas pinili mo ang magkaanak? Apo niyo rin naman po yung magiging anak ko ah. Apo ko nga! Pero sana lang, wag na wag mo siyang idadamay sa pagiging miserable ng buhay mo. Kawawa naman kasi yung magiging anak mo. Hindi mangyayari yung bagay na yon dahil magsisikap ako sa buhay. At patutunayan ko sa inyo na aasenso ako, na hindi ako magiging miserable at di rin magagaya sa akin yung magiging anak ko. Alam nyo ma, naiintindihan ko naman kung bakit kayo nagagalit sa akin kasi nga hindi ko kayo sinunod na tapusin ang pag-aaral ko. Pero sana maintindihan nyo na hindi lahat ng kabataan gusto makapagtapos ng pag-aaral. Di lang talaga para sa akin ang bagay na yon kaya wag nyo na akong pilitin. Ngayon na magkakaanak na ako, gusto ko na lang magtrabaho para kumita ng pera. Bahala ka sa buhay mo! Matanda ka na! Basta, huwag ka lang lalapit sa akin at magsasabi na sana tinapos mo ang pag-aaral mo imbis na nag-anak ka ng maaga! Papa Dudut, aminado ako na wala pa akong alam sa pagkakaroon ng anak at tama naman lahat ang mga sinabi sa akin ni Mama noong sinermonan niya ako. Pero nang mga panahong yon, alam ko sa sarili ko na mas gusto ko nang maging tatay kesa tapusin ang pag-aaral ko. At kahit na nakonsensya pa ako ng bahagyan ng umiyak si Mama, ay tinatagang ko na lamang ang aking loob at sa huli ay tuluyan na akong nawala ng pakialam sa damdamin niya. Para sa akin, matanda na ako para patuloy pa rin niyang pakialamanan sa kung ano ang desisyon na gusto kong gawin sa aking buhay. At para sa akin, Papa Dudut, ay kakayanin ko naman siguro magtrabaho upang kumita ng pera nang sa ganon ay may maipangtustos ako sa aking anak. Kaya nga kahit na hindi masaya ang nanay ko sa nangyari, ay pinangatawanan ko pa rin ang kagustuhan kong magkabibi na noong mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. At dahil nga sa hindi ko na tinapos ang pag-aaral ko, ay hindi na rin po ako nakagraduate ng high school, Papa Dudut. Sobrang laki ng panghihinayang ng nanay ko dahil 1 taon na lamang ay hindi ko pa raw pinagbigyan. Patuloy pa rin niyang sinumbat sa akin ang lahat ng pera na ginastos niya, pambaon ko at pagbibigay niya para sa mga projects noong araw na nag-aaral pa ako. Bagay na kinainis ko talaga ng husto sa kanya. Sa huli, wala na rin naman siyang nagawa sa desisyon ko na mas piliin ko ang aking anak. Kaya lang inarealize ko na mahirap pala talagang kumita ng pera. Maswerte kami kasi pensyonado ang namayapa naming tatay kaya naman kahit papaano ay may nakukuha ang nanay ko. Namatay kasi ang tatay ko noong nasa 2nd year high school pa lamang ako at kabilin-bilinan nga niya kay Mama na pagtapusin ako ng pag-aaral. May mga nakatatanda akong kapatid na meron na rin namang trabaho pero dahil pamilyado na rin sila ay limitado na lamang ang perang na ibibigay nila sa bahay. At dahil nga sa hindi ko pa kayang makapagbukod noon ay sa bahay ko muna itinira ang aking mag-ina. At naging maayos naman ang relasyon ng nanay ko at ng kinakasama kong si Lena, Papa Dudut. Alam mo, Lena, ito ha. Payong nanay lang. Total ako na rin naman yung tumatayong nanay mo dahil dito kayo nakatira sa bahay ko. Ano po yun, Ma? Kapag nakakalakad na yung anak mo at matibay na yung tuhod, turu-turuan mo na ng mga gawaing bahay. Hindi kasi porke lalaki, dapat masanay na walang alam sa buhay. Hindi dapat kalakihan ng apo ko na palaging umaasa sa mga babae, sa mga bagay na pwede naman nilang gawing mag-isa. Yun naman po talaga ang plano kong gawin pag lumaki na po yung anak namin ni Danilo. Napaunti-unti, tuturuan ko siya na gumawa ng mga gawaing bahay para may alam naman siya. Oo, kasi yan yung bagay na hindi ko nagawa at naturo nun kay Danilo. Biruin mo ha, 4 silang magkakapatid at si Danilo lang ang lalaki. Siyempre, dahil nga uniko iho, spoiled ng tatay, kaya pinagbawalan ako na paggawain ng mga gawaing bahay. Palibhasa, magkalinyang pag-iisip ng mag-amang yon. Kaya nga lagi ko sinasabi kay Danilo na manang-mana siya sa tatay niya.
Medyo napansin ko nga po kay Danilo na ayaw niya na gumagawa ng mga gawaing bahay. Mabilis mag-init ang ulo niya. Tapos pag ginagawa naman niya hindi pulido yung trabaho niya. Kagaya na lang pag naguhugas siya ng pinggan. Madalas masebo pa yung mga hinugasan niya kaya nag-aaway kami. Kaso ayaw din talaga patalo nung anak niyong yun eh. Mangangatwiran pa na sana raw ako na lang gumawa para di na ako magreklamo. Gawain niya talaga yan. Kaya nga puro sakit ng ulo yung daladala niya sa pamamahay na to. Lalo na nung nagsipag-asawa na yung mga ate niya. Siyempre bago kayo dumating ng apo ko sa buhay namin, kami lang dalawa magkasama. Aba hindi ko maasahan ang lintik na yan sa mga gawaing bahay. Mas inuuna pa ang magreklamo kesa tumulong sa akin. Tapos kung gagawa naman magdadabog. O kaya hindi aayusin yung ginagawa. Kaya madalas kami nag-aaway. Akala ko nga magbabago na siya ngayong tumanda na at nagkaanak. Pero para bang naging mas malala pa kasi lahat inaasa na niya sa'yo. Kawawa ka naman tuloy. Ma, bakit kung ano-ano na naman pong pangit na bagay yung sinasabi nyo kay Lena tungkol sa akin? Ha? Ay hindi Wala ko sinasabing ganon. Anong wala? Dinig na dinig ko kayo, nandun pa lang ako sa may pinto. Mahal, hindi mo naman sinabi na uuwi ka ng maaga. Oo, kasi wala kaming overtime. Kaya tuloy nahuli ko kayo na pinag-uusapan ako. Nagkukwentuhan lang naman kami ni Mama. Tapos ako yung naisip yung pagkwentuhan, ganon? Nabanggit lang naman ni Mama. Hindi ka naman namin sinadyang pag-usapan. Pakiramdam ko sinadya nyo kasi kanino ko pa nakakagat yung dila ko eh. Bakit pa kasi apektado ka dyan? Sa totoo naman yung lahat ng mga sinabi ko kay Lena tungkol sa'yo. Di lumabas na rin yung totoo na pinagkwentuhan nyo nga ako. Ay, hindi lang palabas na pinagkwentuhan. Dahil sinisiraan nyo ako sa kinakasama ko. Anong sinisiraan? Hindi ganun yun, no? Hindi raw, pero kung todo kayo lait sa akin. At ikaw naman, Lena, huwag ka nga masyadong nakikinig sa nanay ko. Alam ko na close kayo, pero sige ka, magiging kamukha mo na siya. Danilo naman, nanay mo pa rin yung pinagsasalitaan mo ng ganyan. Alam ko, pero wala pa naman sa kalingkingan ng mga masasakit niyang sinabi tungkol sa akin yung sinabi ko tungkol sa kanya, di ba? Tsaka sa lagay, pag siya nagsabi ng masama tungkol sa akin ayos lang kasi nanay ko siya. Pero pag ako gumawa nun, masamang anak ako dahil nanay ko siya? Para naman yatang di patas yun. Hirap kasi sa inyo, akala nyo kung sino kayong perpekto. May mga pagkukulang din naman kayo sa sarili nyo. Papadudot masaya naman ako na magkasundo sina Mama at Lena. Kaya sila close. Pero dahil sa sobrang close nila ay nakakairita na. Lalo at idinadaan na ng nanay ko sa aking kinakasama ang mga problema at reklamo niya sa akin. At sa tono pa ng pananalita niya. Akala mo kung sinong inapi kaya lalong nakakairita. Kahit na nanay ko pa siya ay sinagot ko pa rin siya ng pabalang dahil pakiramdam ko ay napahiya ako sa mga pinagsasabi niya sa kinakasama ko. Simula noon ay tuluyan na akong nawala ng amor at respeto sa nanay ko. Kontrabida sa mga teleserye ang tingin ko sa kanya at hindi na niya pinalagpas kahit na anak niya pa ako. Madalas ay hindi na rin ako sumasabay na kumain sa isang mesa kapag nandun siya. Bagay na napansin nga ni Lena. Pero minsan lang naman mangyari yon. Lalo't maaga akong umaalis para pumasok sa trabaho at madalas ay gabi na akong umuwi. Kung hindi tulog pa ay tulog na noon ang mama ko. Isang gabi nagkaroon kami ng pagkakataon na makapagkwentuhan ni Lena at marami kaming napag-usapan na mga bagay-bagay, papadudot. Namimuhan ka na naman dahil 5 beses kang na-late sa cut-off nyo. Oo, di mo ba nabasa dyan? Nagsorry na lang ako para kunwari may pakay ako sa memo nila. Paano nangyari yun? 10 minuto lang naman yung layo ng tinitira natin sa pinapasukan mo. Paano ka nalilate? Ha? Ano kasi? Ano? Ang nilagay mo lang kasi rito sa incident report mo hindi na mauulit. Ano yun? Wala man lang rason. Wala rin namang kwenta na magrason pa kasi nandyan na nga yung memo, di ba? Sige. Balik tayo sa tanong ko. Ano nga yung rason? Bakit ka nalilate? Bakit kasi inaalam mo pa? Kita mong tapos na naman, di ba?
Sagutin mo na lang tanong ko. 1, 2. Oo na. Ikaw talaga ano? Ginawa mo pa akong bata. May nalalaman ka pang pabilang-bilang dyan. Danilo, 3. Huwag mo nang hintaying mag-4, makakaltukan kita. Minsan kasi, hindi namin napapansin ng mga kasamahan ko na alas 8 na pala. Tapos napasara pa yung yosi at kwentuhan namin sa kantin. Ang aga-aga namang chismisan yan. Hindi naman palagi. Anong hindi palagi? Nung nakaraang buwan namemohan ka rin dahil panay ka over break. Tapos magdadahilan ka pa na hindi palagi. Alam mo, lokohin mo na lelang mo, wag ako. Oh, ayan ka na naman. Nagagalit ka na naman. Sige nga, sabihin mo paano ako hindi magagalit habang tumatagal papangit ng papangit tong record mo sa kumpanya nyo eh. Parang kailan ka lang naman nagsimula rito. Baka nakakalimutan mong hindi ka pa nga regular dito pero wagas na tong mga memo mo. Malapit ko na tong ipalaminate at i-display dyan sa dingding ng bahay natin. Sige ka. Grabe naman. Ano yan, wall of shame? Bakit hindi? Mukha naman kasing proud na proud ka pa sa mga memo mo. Kaya i-display na natin para naman makita ng mga bisita ni Mama. Alam mo, kakadikit mo kay Mama, nagiging kaugali mo na siya. Anong sinabi mo? Katono mo na rin siya magsalita. Yung pagganyan mo ba? Yung may nalalaman ka pang display. Ganyan-ganyan si Mama sa akin nun eh. Kadidikit mo kasi sa kanya, kaya nahawa ka na ng ugali niya. Ano namang masama doon? Masama yun, kasi pareho na kayong nakakainis. At kami pa palang nakakainis. Kasalanan ba namin na nagkakaintindihan kami pag tungkol sa iyo ang usapan? Saka wag mo ngang ibahin ang usapan. Wag mong isali yung mama mo rito kasi labas siya rito. Hirap sa'yo, hilig mo mandamay ng iba eh. Bakit kaya hindi mo ayusin at baguhin yung ugali mo, no? Sobra ka naman. Sobra na kung sobra pero pamilyado ka na. Hindi ka na binata na pwedeng magpabanjing-banjing sa trabaho mo. Di na pwede yung aalis ka kung kailan mo gusto, lalo na may anak ka nang sinusuportahan. Hindi ko naman kayo pinababayaan ah. May nabibigay ako sa yung pera tuwing sahuran. Meron nga, pero kulang. Alam mo, di naman ako magrereklamo kung sapat lang talaga eh. Pero mapapanot na lang ako sa kakabudget, hindi ko talaga mapagkasya yung sahod mo. Buti sana kung hindi ka pala hingi ng masarap na ulam. Gusto mo pa palaging nagkakarne. Palibasa wala kang alam sa presyo ng kilo nun sa palengke. Ay, magkaroon ka naman ng pangarap para sa amin ng anak mo. Paano tayo makakaipon para makabukod niyan kung ganyan ka magtrabaho? Please Danilo, ayusin mo naman. Papadudot kahit na nainis ako kay Lena dahil sa dami ng mga issue na sinabi niya sa akin hindi lang sa trabaho kundi sa nanay ko na rin, ay alam ko sa aking sarili na totoo naman ang lahat ng yon. Paiba-iba ako ng mga napapasukan at wala akong naging permanenteng trabaho dahil sa dami ng problema ko. Kadalasan po ay tungkol yon sa pakikisama at minsan kasi sobra-sobra tapos ay minsan naman ay kulang na kulang. Madali rin akong magsawa at tamarin sa isang bagay na paulit-ulit ko nang ginagawa. Kaya nga kahit na anong kagustuhan naming makapagbukod ni Lena ay alam namin na hindi pa talaga kakayanin dahil sa liit at hindi stable na kinikita ko. Tapos imbes na magsikap sa pagtatrabaho at lumakas ang aking loob para mas makapagpatuloy ay na-depress ako. Pakiramdam ko ay naparalisa ang buong katawan ko sa mga problemang binato sa akin ng kapalaran. Kaya naman hindi ako makakilos ng maayos ng mga panahong yon. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, hindi na nga ako produktibo sa aking ginagawa ay natanggal ako sa pinapasukan ko ng mga panahong yon. Pero inilihim ko yon kay Lena dahil baka mag-alala siya at mamroblema. Nakiusap na lamang ako sa iba kong kakilala sa dati kong mga pinasukan na bigyan ako ng racket para naman kahit papaano ay may kitain ako, pero alam ko na niloloko ko lamang ang aking sarili dahil hindi matatapatan ng mga barya-baryang kita ko ang sinesweldo ko kada kinsenas at katapusan sa dati kong pinapasukan na kalkulado ko na
ang aking kikitain. Kaya naman napansin nyo ng misis ko. Kaya para mapagtakpan na natanggal ako sa trabaho at makapagbigay pa rin ng pera kay Lena nang hindi niya pinagdududahan ay nangutang na nga po ako. Alam ko naman na mapanganib yung ginawa kong yon pero ayoko lang talagang mag-away kaming dalawa. Saka hindi pwede na mawalan ako ng perang pambigay dahil nga may anak kami na sinusuportahan ko. Kaya lang ay lumobo lang ang utang na yon. At umabot na sa punto na hinahunting na ako ng mga pinagkakautangan ko. Kaya wala na rin po akong nagawa kundi ang magsabi kay Lena at tulad ng reaksyong inaasahan ko ay nagalit siya sa akin ng husto. Papa Dudut. Danilo, ano bang pumasok sa isip mo para gawin yung bagay na yun? Marami. Sa sobrang dami di ko na alam ano talaga yung tama sa mga naiisip ko. Kaya nagpadalos-dalos ka na lang sa desisyon mo, ganun ba? Akala mo siguro yun yung tamang gawin, pero hindi mo na naisip yung balik nitong problema sa atin. O ngayon, wala ka na nga trabaho tapos ang dami mo pang utang. Pero nagawa ko lang naman yun para hindi magkulang sa perang binibigay ko sa'yo. Baka nakakalimutan mong panereklamo mo sa akin na kakarampot lang ang sinusweldo ko. Magkaibang bagay naman yun. Kasi itong mga binibigay mo sa akin ngayon, inutang mo pala. Hindi ka ba nakikinig? Ginawa ko lang naman yun kasi nga kailangan... Nakikinig ako at naiintindihan ko ang rason mo pero kahit anong gawin ko, hindi ko pa rin matanggap na kailangan mo pang mangutang pantapal sa sweldo mo kasi nawalan ka ng trabaho. Yun yung punto ko doon, Danilo. Nawalan ka ng trabaho at hindi mo yun sinabi sa akin. Naiintindihan mo ba yung bigat ng kasalanan mo? Oo, pero... Pero ano? Sabihin mo! Natakot kasi ako sa'yo eh. Natakot ako sa kung anong pwede mong sabihin sa akin. Kung ano man ang mga sasabihin ko sa'yo, alam mo sa sarili mo na totoo lahat yon. Hindi naman kita pagsasalitaan ng masakit kung wala akong dahilan, di ba? Pero ikaw ang gumawa ng mga dahilang yon. Tapos silitanyahan mo ako ng ganyan. Kaya nga kasalanan ko talaga yung nangyari. Natakot ako na harapin yung bunga ng mga maling desisyon ko. Natakot ako na marinig sa'yo lahat ng mga pagkakamali ko. Kasi kilala ko ang sarili ko eh. Imbis na tanggapin yung mga kasalanan ko at magsikap, madali ako maapektuhan. Kaya nalulugmok agad ako. At yun din ang dahilan kaya naging desperado na ako. Sana iniisip mo man lang kami ng anak mo bago ka naging desperado. Iniisip ko naman kayo. Palagi ko kayong iniisip kaya nagawa ko yung mga bagay na yun. Maniwala ka sa akin, Lena. Mahal na mahal ko kayo ng anak natin. Ewan ko, pero malapit na talaga akong maniwala sa mama mo na hindi ka maasahan. Si mama na naman. Alam mo, namumuro na talaga sa akin yung nanay ko na yan. Bakit ka nagagalit sa kanya? Totoo naman yung mga sinabi niya. Saka kumpara sa akin mas matagal ka nang nakasama ng nanay mo kaya kabisado na niya yung ugali mo. Oo nga, pero hindi pa rin tama na sinisiraan niya ako sa'yo. Hindi ka niya sinisiraan. Ikaw ang sumisira sa sarili mo. Pwede ko naman kasing hindi paniwalaan yung mga sinasabi niya dahil araw-araw nagbabago ang tao para sa ikabubuti niya. Pero hindi mo yung magawa sa sarili mo. Sa katunayan, puro na lang sa ikasasama mo at ng pamilya natin yung mga ginagawa mo. Sabihin mong hindi, patunay yung mga memo mo sa dati mong trabaho sa mga violation na pinaggagawa mo. Sorry na, hindi ko naman sinasadya eh. Siguro nga tama kayo ni Mama na masyado kong sutil at hindi maaasahan. Ewan, personalidad ko na siguro. Akala ko nun wala makakapagpabago sa akin kasi kahit nga mga pangaral ng nanay ko hindi ko sinusunod. Sabi niya mag-aral daw ako ng mabuti para makapagtapos ako pero inayawan ko kasi nahihirapan ako. At tingin ko hindi para sa akin ang pag-aaral. Pero mas nahihirapan ako ngayong maghanap ng matinong trabaho dahil prioridad ng mga ina-applyan ko yung mga may tinapos. At wala ako noon. Kaya nga pakaisipin mo yung mabuti dahil hindi mo na mababalik yung nakaraan. At kahit na magsisi ka pa at magmukmok, wala ka nang magagawa. Alam mong hindi yan ang sagot kundi magpakatino at magpatuloy. Pero kung hindi mo talaga kaya, hayaan mo akong tulungan ka. Ako na magtatrabaho
trabaho, ikaw magbantay sa anak natin. Papadudot para akong binanlian ng kumukulong tubig na sinundan ng isang balding punong-puno ng yelo dahil sa mga sinumbat sa akin ni Lena. Lahat kasi yon ay totoo at para bang natapakan noon ang aking pagkalalaki. Kasi wala naman akong nagawa, alam ko na pag ako lang ang dumiskarte ay lalo kaming mababaon sa utang. Nung ako pa nga lang mag-isa ang nakakaalam ng problema ko ay para bang masisira na ako ng ulo. Kaya nga tulad ng payo sa akin ng kinakasama ko ay nagsikap ako sa paghahanap ng trabaho. Pero pinag-isipan ko rin naman kung siya na lang muna ang pagtatrabahuhin ko dahil mas madiskarte at malakas ang loob niya kaysa sa akin. Hindi nga nagtagal ay pumayag akong mamasukan si Lena at kapag rest day niya ay ako naman ang rumaraket. Pinatos ko na talaga kahit na anong pwede katulad ng pagtatao sa mga tindahan, pagiging delivery boy or waiter sa mga catering event. Lahat ng yon ay ginawa ko para makapag-ipon ng pambayad sa aking mga utang. At hindi yon lingid sa kaalaman ng nanay ko, Papa Dudu. Ma, pwede ba mag-usap tayo? Anong pag-uusapan natin? Kita mo nagbabasa ako ng pocketbook eh. Mamaya na lang po kayo magbasa. Importante po kasi to. Ano ba kasi yun? Kagabi po dun sa birthday party ng kumare nyo. Alam kong nandun kayo kasi nga kumare nyo yung kumuha sa catering namin para sa party nila. Andun nga ako. O tapos? Anong o tapos? Manaman eh, naglolokohan ba tayo rito? Oo. Naglolokohan lang tayo rito kasi hindi ko maintindihan yung tinutumbok ng usapang to. Ano ba kasi ang gusto mong sabihin? Sabihin mo na. Hindi yung inaabala mo ang pagbabasa kung lentik ka. Tinatawag ko kasi kayo kagabi doon dahil isa ako sa mga waiter. Pero hindi nyo man lang ako pinapansin. Nakailang tawag ako ng mama pero di kayo lumilingon. Napansin na nga ako nung katabi nyo at sinabihan kayo na tinawag ko kayo pero umiling lang kayo at kumain. Inisip ko na lang na baka wala kayo sa mood makipag-usap kaya nagtrabaho na lang ako. Pero pagdaan ko ulit sa likod nyo, narinig ko na nabanggit ng katabi nyo yung pangalan ko. Kasi nga raw nakita niya ako na nag-waiter sa catering service tong party na yon. Pero sabi nyo, hindi ako yon. Na wala kayong anak na ganun ang trabaho. Tama ba naman yun? Sa ayaw ko lang na pag-usapan yung tungkol sa'yo kaya ganun na lang sinabi ko. Tinatanong ko kung tama ba yun kasi nakaka-insulto kayo eh. Para sa akin tama yon. Kasi yung mga taong yon, sigurado akong pagtatawanan ka pag kinumpirma ko na ikaw nga yun at ganun lang ang trabaho mo. Kaya sinabi ko na hindi ikaw para matapos na agad ang usapan namin. Tsaka kung na-insulto ka, kamusta naman yung nararamdaman ko bilang nanay mo? Akala mo yata hindi masakit sa akin na pagtawanan ng ibang tao yung hanap buhay mo. Kasi maliit yung kita, ganito ganyan. Lalo alam ko naman sa sarili ko na ginawa ko ang lahat para mabigyan ka ng mabuti at maayos na kinabukasan. Hirap sa inyo, inuungkat nyo na naman yung nakaraan eh. Ang problema rito yung pagtanggi nyo sa akin na anak nyo. Bakit ka nagagalit sa bagay na yon? Kasalanan ko ba? Na hirap akong ipagmalaki ka dahil sa ugali mong yan? Kung yung pagiging sutil ko nung araw ang sinasabi nyong ugali, nagbago na ako. At nagsisikap na ako ngayon para sa pamilya ko, ma. Dapat lang naman talaga na magsikap ka. Dahil nabanggit sa akin ni Lena na marami ka raw pinagkakautangan na kailangan mong bayaran. At lahat ng yon ay kagagawa ng padalos-dalos mong desisyon sa buhay. Kahit nanay mo ko sumuko na ako sa ugali mong yan. Kaya hindi mo ako masisisi kung ganito ako sa'yo ngayon. Para sa akin, pambawi ko to sa lahat ng konsumisyon na pinaranas mo sa akin nung araw. Kumbaga gusto ko na lang na hindi mangonsumi sa'yo. Lalo na't nandyan naman na yung kinakasama mo. Kawawa nga lang siya kasi ang bata-bata pa baka tumanda agad kung hindi ka magbabago. Alam mo Danilo, imbis na umiyak-iyak ka dyan o magtampo-tampo, mabuti pang gawin mo pagtuunan na lang ng atensyon ng buhay nyo. Magsumikap ka para makabayad ka sa mga utang nyo. Magpakatino ka sa pagtatrabaho para matustusan mo ang mag-ina mo. Patunayan mo sa akin na responsable ka na. Baka sakaling magbago ang tingin ko sa'yo at maipagmalaki na kita.
Papa Dudut, alam kong masakit ang mga sinabi sa akin ng mama ko. Pero wala naman akong magawa dahil lahat ng yon ay totoo at tagos sa buto. Kasalanan ko naman talaga ang mga maling desisyon ko sa buhay kaya naging pangit ang resulta nito. At ang masakit pa ay karamay ko pa sa mga kamalasang yon si Lena at ang aming anak. Pero ayoko nang malugmok at patuloy na kaawaan ng aking sarili sa sitwasyon na kinasasadlakan ko. Sa halip ay nagsikap ako para makabangon. Hindi nagtagal ay nakaipon naman kami ng pera ni Lena na pambayad sa mga utang ko at pinangako ko sa kanya na hindi na ako basta-basta gagawa ng desisyon na hindi siya kinukonsulta. Marami po akong natutunan sa mga karanasan ko sa buhay na dinala ko nitong tumanda na ako. At kasama na nga doon yung mga hindi pagpapasaway sa mga magulang natin. Dahil posible nila tayong bawian pagdating ng panahon. Pero hindi naman ako tuluyang kinahiya at tinakwil ng mama ko and in fact, maayos ang relasyon namin ngayon dahil pinatunayan ko sa kanya na seryoso na ako sa pagbabagong buhay para sa ikauunlad ng aking sarili. At yun naman ang pinaka-importante. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Maraming salamat po sakaling mapili po ninyong i-ere sa programa ninyong Barangay Love Stories. God bless and more power sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Danilo. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga sakit na dulot ng kahapon na mahirap takasan. Minsan ay para itong bisita na walang pasabi kung dumalaw sa atin. Ikaw, kabarangay, meron ka bang masakit na nakaraan na hindi malilimutan? Dear Papa Dudut, good day po sa inyo at sa mga nakikinig ng programa ninyong Barangay Love Stories. Ako nga pala si Edgar, 35 years old at taga Quezon City. Hindi po talaga ako mahilig sa radyo, pero isang beses ay napakinggan ko ikaw, Papa Dudut, sa taxi na sinasakyan ko nung pauwi na ako sa bahay namin. Natuwa talaga ako at nakarelate sa mga kwento na narinig ko kaya naman naisipan kong sumulat sa inyong istasyon upang ibahagi ang pag-iibigan namin ng kababata kong si Iris. Magsisimula ang lahat noong nasa college pa lamang kami. Schoolmate kami ni Iris at naging kami noong high school pa lamang. Kung ilalarawan ko siya, masasabi ko na maganda talaga si Iris. Makinis ang balat, mahaba ang alon-alon niyang buhok, at meron siyang magagandang pares ng mga mata. Mahal na mahal ko siya at para sa akin ay siya na ang babaeng gusto kong pakasalan at makasama habang buhay. Kaya nga palagi ko yung sinasabi at pinapaalala sa kanya.
Nagustuhan mo ba yung fishball sauce nila Manong dito? Ay oo, ang sarap. Naparami tuloy ako ng lagay kanina. Ayos lang yun. Kung gusto mo pa, magsabi ka lang ha. Libre ko. Naku, baka maubos naman yung allowance mo kakalibre sa akin ng fishball Sus! Mura lang naman yung fishball eh. Ayos na yun. Tsaka date natin to kaya ako ang taya. Thank you, pero marami-rami pa naman akong natusok kanina. Tingin ko ayos na to. Okay, sige. Kain ka lang. Salamat. Hayaan mo, sa susunod kapag nakagraduate na tayo at meron na tayong sari-sariling trabaho, ako naman ang manlilibre sa'yo. Siyempre, hindi porke ikaw yung lalaki, ikaw na dapat ang laging taya sa mga date natin. Ililibre mo rin ako ng fishball? Hindi lang fishball, kahit anong masasarap at mamahaling pagkain na gusto nating kainin. Ano bang pangarap mong kainin? Parang wala naman. Iba kasi yung gusto ko. Hindi yung mga pagkain na bibili sa restaurant. Eh ano? Luto mo. Luto ko? Eh hindi nga ako marunong magluto. Yung simpleng pagpiprito nga lang ng itlog, palagi ko pang nasusunog. Kaya lagi rin akong pinapagalitan ni nanay eh. Paano raw ako mag-aasawa kung pagprito lang ng itlog eh hindi ko pa magawa ng tama? Anong sagot mo? Sabi ko, wala pa naman sa isip ko yung pag-aasawa kasi mga bata pa tayo. Tama naman, di ba? Oo, tama naman. Tsaka, nag-aaral pa tayo at yun ang mas focus ko. Kaya, pasensya ka na dahil hindi mo muna matitikman ang masarap na version ng luto ko. Dahil hindi ko pa yan priority na pag-aralan. Baka kasi pag sumarap ng mga luto ko isipin ng nanay ko na gusto ko na mag-asawa. Uy, pero wag naman sasama loob mo ha. Kagaya nga ng sinabi ko, mga bata pa tayo at nag-aaral pa lang. Hindi naman masama ang loob ko. Tsaka, naintindihan ko naman ang punto mo eh. Sure? Promise? Sure. Promise. Kaya kung ako sa'yo, mangarap ka ng masasarap na pagkain na gusto mong orderin at kainin sa mga future date natin. Kasi sagot ko na yan. Ako nang bahala. Sinisigurado ko sa'yo na magiging asensado ako sa buhay. Lalo na sa magiging trabaho ko. Alam mo naman na gustong-gusto ko magtrabaho sa opisina at magkaroon ng mataas na posisyon, di ba? Oo. Kaya nga wala pa talaga sa isip ko ang pag-aasawa kasi gusto ko muna unahin yung career ko. Ikaw ba? Anong pangarap mo pagka-graduate natin? Ang makasal tayo. Kasasabi ko nga lang na hindi ko pa priority yung pag-aasawa Kulit mo naman. Ikaw naman parang binibiro ka lang. Siyempre, magtatrabaho muna ako kagaya mo para makapag-ipon pampakasal natin. Naku, wag ka agad mag-ipon pampakasal natin. Mag-ipon ka muna para sa sarili mo. Ano namang gagawin ko sa perang yun? Marami. Pwede mong gamiting investment. Pwede kang bumili ng mga property, ganun. Pwede rin pang business, pang travel, o di kaya emergency fund. Naku, dami naman nun. Marami talaga. Kaya dapat yun ang unahin mo, no? Kaysa yung pampakasal natin. Ayaw mo lang yata akong pakasalan eh. Hoy, hindi ko sinabi yan, ha? Pero sana naiintindihan mo talaga ako, ha? Alam mo, naniniwala kasi talaga ako na malaki at malawak pa tong mundo na ginagalawan natin para manatili tayo sa iisang tabi lang. Anong ibig mo sabihin? Kasi kapag nagkapamilya na tayo, doon na lang tayo nakafocus. Lalo na sa mga magiging anak natin. Alagain kasi sila. Gusto ko naman makasal sa'yo at maging nanay sa mga anak natin sa hinaharap. Pero, tsaka na yun, mas gusto ko munang tuparin yung mga pangarap ko para sa aking sarili. Pag okay na ako, tsaka na tayo magpakasal. Papadudod sa aming dalawa ay masasabi ko na si Iris ang mayroong mataas na pangarap. Hindi naman sa minamaliit ko ang pangarap ko kundi magkaiba lang talaga kami ng gustong gawin sa oras na makapagtapos na kami at makapagtrabaho. Priority ko kasi ang pagbuo namin ng sariling pamilya. Samantalang si Iris ay gusto munang bumuo ng career, bagay na sinusuportahan ko rin naman. Hindi nga nagtagal ay natupad na nga ang isa sa mga pangarap namin ni Iris nang makapagtapos kami sa kolehiyo. At makalipas lamang ang isang linggo ay nabalitaan ko na may job interview na si Iris mula sa kumpanya na matagal na pala niyang inaplayan. Samantalang ako ay gusto munang magpahinga dahil nakakapagod mag-aral ng ilang taon. Noong natanggap ni Iris ang trabaho ay saka naman ako nag-apply ng mapapasukan. Hindi nagtagal
Pareho na kaming may sariling trabaho at makaraan ng 2 taon ay nag-decide na kaming mag-live-in, Papa Dudut. Pagod ka ba? Sakto lang. Nangalay lang tong binti ko kakatayo kanina dun sa sakayan nung nag-aabang na tayo para makauwi. Grabe, ang tagal natin nakasakay. Muntik pa tayong abutan ng ulan. Oo nga eh. Buti na lang nakauwi na tayo, no? Buti pa, masayihin ko na lang muna yung binti mo habang nakaupo tayo rito sa sofa. Ay, sure ka? Hindi ka ba pagod? Di naman, konti lang. Tsaka pagdating sa'yo, hindi ako mapapagod. Naku, ang corny. Oh, ayan. Ayusin mo pagmasahe, ha? Oo naman. Siguradong mawawala yung pamamanhid nito. Sana nga. Grabe, no? Anong grabe? Ang saya-saya ni Laika at Dion dun sa kasal nila kanina. Kala mo naman hindi ka muntik maghiwalay dahil kailangan pumunta ni Dion sa Australia para magtrabaho. Kilala naman natin si Laika na hindi talaga kaya ang LDR, di ba? Pero nakaya pa rin naman niya dahil sobrang faithful din kasi ni Dion. Never din niyang pinaramdam kay Laika na malayo sila sa isa't isa. Piruin mo, araw-araw tumatawag at nagve-video call. Ganun naman talaga mga taong nagmamahalan. Walang distansya ang makakahadlang. Kaya nga bilib din ako sa relasyon nila kasi nagawa pa rin nilang harapin yung mga takot at agam-agam nila sa mga sarili nila para sa future nila. Yang si Dion, ayaw niyan sana magtrabaho sa ibang bansa kasi nga raw iba yung kultura doon kaysa dito sa Pilipinas. Tsaka kakagraduate lang natin noon, aalis agad siya. Si Laika naman, ayaw sa LDR pero sumugal pa rin sila. Sabi sa akin ni Laika pareho raw nilang pinag-ipunan ni Dion yung ginastos sa kasal nila. Pero mas malaki pa rin daw doon yung parte ni Dion. Tapos meron din daw silang kanya-kanyang savings at meron din para sa magiging anak nila. Galing no? Nakakatuwa sila. Oo nga, nakakatuwa nga. Tayo kaya, no? Anong tayo? Kailan kaya tayo? Ikakasal? Sira, hindi. Magkaka-baby. Gusto mo ngayon na, unahan na natin yung dalawa. Uy, ayoko pa. Grabe naman sa pagtutol. Sorry naman. Pero seryoso ba yun? Na ayaw mo pang magka-baby tayo? Oo, seryoso. Pero, di naman na tayo mga bata eh. Tsaka nakatira na tayo sa isang bubong na parang mag-asawa. Parang pa lang, pero hindi pa tayo kasal. O edi, will you marry me? Sira, ikaw talaga, no? Anong ako? Seryoso ko rito, nagpo-propose ako sa'yo. Talaga? Bakit walang sing-sing? Anong wala? Meron, teka. Kukunin ko ah. Uy, sandali! Uy, joke lang! Joke lang kasi! Anong joke lang? Alam ko naman na may sing-sing ka na dyan kasi nakita ko nung nakaraang araw nung nag-aayos ako ng kwarto natin. Nakita mo? Ibig sabihin, inusurpresa yun. Ayos lang naman, pero hindi pa rin naman ako handang magpakasal sa'yo eh. Kaya, okay lang din na huwag ka muna mag-propose. Ano pa? Di pa nga ako nagpo-propose, rejected na ako agad. Hindi naman sa ganun, pero sana naiintindihan mo, Edgar. Naiintindihan ko naman na hindi ka pa handa na magkapamilya tayo. Tsaka, yung singsing na yun, andun lang naman yun. Yun mawawala. Nakatabi lang yun kung kailan ka na handa. Thanks, Edgar. Tsaka, salamat din sa pagmasahe ng binti ko ah. Medyo nawala na nga yung ngalay. Wala nga naman. Buti pa, maliligo na ako para makatulog na tayo. Okay, sige. Lock mo yung banyo. Baka pasukin kita. Sira ka talaga. Papa Dudut, aaminin kong nalungkot ako sa pagtanggi ni Iris at bahagyang nadismaya dahil buong akala ko ay handa na siyang makasal. Dahil nakatira na kami sa isang bubong. Pero nagkamali ako. Hindi pa pala talaga niya gusto
Lalo na nagsisimula pa lamang kami sa aming mga career. Tama naman siya kaya sinantabi ko ang pansarili kong kagustuhan at nirespeto ang sa kanya. Nag-focus na lamang kami sa aming kanya-kanyang trabaho habang patuloy na nangangarap ng maganda at maayos na buhay para sa aming pamilya sa hinaharap. Naging numero 1 akong taga-suporta ni Iris pagdating sa mga bagay na gusto niyang maabot, lalo na sa kanyang trabaho. Labis ko rin siyang hinahangaan dahil nakita ko sa kanya ang determinasyon na matupad ang mga pangarap niya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot kapag mahal mo ang isang tao ay sinusuportahan mo siya sa lahat ng bagay na gusto niyang makamit sa kanyang buhay. Basta hindi yon nakakasama sa kanya at sa inyong relasyon. Yon kasi ang paniniwala ko. Kaya nga buong buo kong sinusuportahan si Iris sa pangarap niya habang pinagsisikapang matupadin ang sarili kong pangarap. Mataas ang ambisyon ni Iris na ma-promote sa kanilang kumpanya. Samantalang ako ay kontento na sa posisyon ko. Basta kumikita ako ng disente ay hindi na ako naghahangad pa ng sobra. Pero naunawaan ko naman si Iris kung tingin niya ay hindi pa sapat ang naaabot niya at gusto niya pang umangat. Napaka-hardworking at dedicated niya kasing tao pagdating sa kanyang trabaho. Mabilis na lumipas ang 2 taon at nakatuon lamang ang atensyon ni Iris sa katuparan ng kanyang mga pangarap, papadudot. Babe, kanina ka pa dyan sa harap ng laptop mo ah. Hanggang dito ba naman sa bahay, nagtatrabaho ka pa rin? Grabe ka naman sa kanina pa. Mga 30 minutes pa lang naman ako nagtatrabaho ah. Tsaka, kailangan ko na kasing gawin to eh. Dahil baka matambakan ako pag sa opisina ko pa to ginawa. Wala ngang alam yung boss ko kundi magparash ng trabaho kahit nga hindi pa nakakasayad yung puwet ko sa upuan. Gaano pa ba katagal yan bago matapos? Di ko alam. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba to? Trabaho ko nga. Alam ko, nakikita ko. Pero gusto ko lang naman napansinin mo ko dahil malapit na ako magselos dyan sa trabaho mo eh. Ano ka? Bata para magselos sa trabaho ko? Babe naman eh. Yung kasi ang pinapalabas mo eh. May paselos-selos ka pang nalalaman eh, may trabaho ka rin naman. Meron nga pero ginagawa ko lang sa opisina at hindi ko inuuwi dito sa bahay natin. So, anong pinapalabas mo? Masama na kahit hanggang dito sa bahay nagtatrabaho ako? Hindi sa ganun babe. Pero ang akin lang sana magkaroon naman tayo ng quality time. Yun bang tayo lang at wala kang trabahong ginagawa? Anong tayo lang? Magkasama naman tayo sa bahay ah. Hindi pa ba sapat yun? Iba naman yun eh. Paanong iba? Sige nga, ipaintindi mo sa akin kasi nabobo ko bigla eh. Babe naman eh. Wag mo akong mababe-babe ha. Pinaglaanan kita ng ilang minuto para ipaliwanag kung anong ibig mong sabihin dyan kahit na busy ako rito sa trabaho ko. Yan na nga ang point ko. Palagi kang busy sa trabaho mo na ultimo rito sa bahay, nagtatrabaho ka pa rin kaya napapabayaan mo na ako. Paano kita napapabayaan hindi ka naman toddler para intindihin ko, di ba? Ano, batang paslit ka ba? Sabihin mo para ipagtimpla kita ng gatas at maipagheli kita nang makatulog ka na dyan. Iris naman eh. Akala mo yata nakikipagbiruan ako sa'yo eh, no? Itong mukhang to, tingnan mo, mukha ba ako nakikipagbiruan? Seryoso ako, Edgar. Alam mo, inistorbo mo na nga ako rito sa ginagawa ko. Sinira mo pa yung mood ko. Dapat chill lang ako lalo na't nasa bahay ako eh. Kasi wala yung maiingay kong kaopisina na puro chismisan lang ang alam. Pero heto ka, pinasasama ang loob ko dahil sa tantrums mo. Di ako nagtatantrums ha. Anong hindi? Anong tawag mo dyan sa ginagawa mo? Humihingi lang ako ng oras sa'yo. Pwes, busy ako. Sorry, kaya wala akong mabibigay na oras sa'yo. Kita mo nagkukumahog na akong matapos tong ginagawa ko, tapos ini-stress mo pa ako? O di yan, imbis na natapos ko to agad, wala na. Bumagal ako lalo na kasi inistorbo mo. Sobra ka naman sa inistorbo. Bakit? Totoo naman ah. Naglalambing lang naman yung tao. Wag mo muna akong lambingin ah, kasi wala nga ako sa mood. Buti pa, lumayo-layo ka muna. Nakakapikon ka na. Nakakasira ka ng momentum eh. Wala ka bang ibang gagawin? Gumawa ka kaya ng kahit ano, wag mo lang ako istorbohin. Kaya mo't, alis na! Alis! Oo na. Makapagtaboy naman to. Ano tingin mo sa akin, aso? Bahala ka na mag-analyze, basta ako busy dito.
Tsaka huwag ka munang bumalik sa kwarto ha. Ayoko sabi ng istorbo. Papadudot na uwi nga sa pagtatalo at tampuhan ng simple kong paglalambing kay Iris. Aminin kong nasaktan ako ng husto dahil hindi naman mabigat na bagay ang hinihiling ko. Nami-miss ko lang talaga siya at gusto kong magkaroon kami ng oras sa isa't isa na walang trabahong namamagitan. Pero pinanindigan ni Iris na mas importante ang trabaho niya kesa sa akin. Ilang araw din kaming hindi nagkibuan hanggang sa hindi na ako nakatiis at ako na ang nag-sorry. Naging okay din naman muli kami at tulad nung dati ay inunawa at sinuportahan ko na lamang siya. Hanggang sa nagbunga ang pagsisikap ni Iris nang ma-promote siya sa pinaka-aasam-asam niyang posisyon. Kaya naman labis ang saya naming dalawa. Kaya lang papadudot ay doon pa lamang pala magsisimula ang pinakamalaking pagsubok sa aming relasyon. Dahil nga lalong naging busy si Iris sa kanyang trabaho, papadudot. Babe, bakit nakatuto ka na naman sa laptop mo? Nag-email kasi tong boss ko. May pinapagawa siya na kailangan ko rin maipasa ngayong araw. Kaya gagawin ko muna. Mamadali kasi yun lagi. Di ba pwedeng mamaya na lang yan? Mauhuli na tayo sa lakad natin eh. Hindi ka ba nakikinig? Nagmamadali lagi yung boss ko. Gusto niya may balik sa kanya kagad kung ano man yung pinapagawa niya. Sobra namang demanding yan, rest day naman natin. Oo, pero ganun talaga. Sandali lang ba talaga yan? Tingin ko hindi kasi dami pala niyang email. Oy, naku. Huwag mo sabihin na gagawin mo lahat yan ngayon. As usual, trabaho ko to eh. Tsaka, kailangan magpag-good shot ako sa boss ko lalo na't kakapromote ko pa lang. Di mo naman kailangan gawin yan eh. Tsaka dapat marunong rumispeto yung boss mo sa personal mong oras. Yan mo na. Ganun talaga ang mga boss eh. Tsaka sila rin naman, hindi uso yung personal na oras pag nagdedemandang may-ari ng kumpanya. Kahit na. Hindi naman tayo robot na nakaprogram lang para gumawa ng trabaho na iuutos nila. Tao tayo, no? Yan ka na naman eh. Ano ako na naman? Hindi mo na naman naiintindihan yung trabaho ko. Palibasa, hindi mo maranasang maging busy sa buhay mo. Di naman yata tama na ikumpara mo yung trabaho ko sa trabaho mo. Hindi ko naman kinukumpara. Sinasabi ko lang kasi mukhang hindi naman tayo nagkakaintindihan eh. Nagagalit ka na naman eh. Akala ko ba proud and happy ka na na-promote ako? Proud and happy naman talaga ako. Pero may importante kasi tayong lakad ngayong araw, di ba? Papunta na nga sana tayo kung di lang nag-email sa'yo yung boss mo eh. Tingin ko, di na ako makakasama sa lakad natin. Ano ka mo? Paano na lang yung birthday party ni Mama? Tuloy pa rin naman yung kahit wala ako dun, di ba? Oo nga, pero hahanapin ka nila sa akin, Iris. Hintay lang ka na lang. Sabihin mo, busy o may emergency. Bala ka na. Basta, di na ako makakasama. Sus, anak naman ng toko. Kung ako sa'yo, lalakad na ako dahil baka magtaka yung mama mo kasi wala ka pa dun. Paano ako lalakad hindi nga kita kasama? Mapapatawad naman siguro ko ng mama mo kung hindi ako umattend ng birthday party niya, di ba? Pero yung boss ko, hindi. Kaya kailangan ko na talaga tong gawin. Sana maintindihan mo. Ako na lang ba palaging iintindi sa'yo? Gusto mo na lang ba palagi yung boss mo ang masusunod? Paano naman ako at yung gusto ko? Edgar, please. Huwag mo naman akong stressin, no. Dami-dami ko pang gagawin. Nakikita mo ba tong sangkatutak na email sa akin? Di ko nakasalanan yan. Ginusto mo naman yan eh. Tsaka bahala ka ma-stress dyan. Buti pa alis na ako. Kung ayaw mo sumama, wag. Bahala ka sa buhay mo. Gawin mo na lang yung trabaho mo. Total, mas mahalaga naman yan sa'yo at mas mahal mo pa nga yata yan kaysa sa akin. Edgar naman eh. Huwag mo naman akong kontrolin. Pinagsasasabi mo. Di kita kinokontrol, no? Gusto mo na unahin ko yung ibang bagay kaysa sa trabaho ko na hindi hamak na mas importante. Paano hindi pagkontrol yung kung yung gusto mong masusunod? Kinokonsensya mo pa ako eh. Mukha namang wala kang konsensya eh. Kaya bahala ka na dyan, alis na ako. Edgar! Diyan ka na. Papadudot, hindi totoo na gusto kong kontrolin ang buhay ni Iris. Kaya naman naggalit ako nang sabihin niya sa akin ang bagay na yon. Sa katunayan ay mas kinokontrol pa nga siya ng trabaho niya. Kaya naman apektado ang aming relasyon.
Pero hindi yon nakikita ni Iris dahil mas galit siya sa akin at para sa kanya ay sarili lamang ang iniisip ko. Pero hindi yun totoo dahil sinusuportahan ko siya at patuloy na sinusuportahan pa rin sa mga bagay na gusto niyang makamit, lalo na sa trabaho niya. Kaya bago pa kami mauwi sa matinding away ay nagdesisyon na akong umalis mag-isa. Samantalang si Iris ay nagpaiwan sa bahay para gawin ang mga trabaho niya. Siyempre hinanap siya ng parents ko pero nagdahilan na lamang ako na may nakakahawa siyang sakit kaya hindi ko na siya sinama pa. Naniwala naman sila pero pinayuhan nila akong umuwi ng maaga upang may makasama sa bahay ang aking nobya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi kami agad nagkaayos ni Iris matapos ang away naming yon. Tumagal pa ng 1 linggo bago kami nagpansinan. Sa katunayan ay bigla na lamang kaming nag-usap na parabang walang nangyari. Noong nagtangka akong pag-usapan namin ulit ang away namin ay agad sinabi ni Iris na kalimutan na lang daw namin yon kasi ayaw na niyang ma-stress pa. Pero ramdam ko na malaki na ang pinagbago ni Iris, lalo na sa pakikitungo niya sa akin. Oo, magkasama pa rin kami sa isang bubong at magkatabi sa kama pero mas gusto na lamang niyang nakatalikod sa akin kapag matutulog kami. Ayaw niya na hinahawakan, niyayakap o dinidikitan ko siya. Hindi na rin kami sabay kumain lalo sa hapunan dahil madalas na siyang ginagabi galing sa trabaho. At kumain na raw siya. Pag rest day naman namin ay natutulog lamang si Iris maghapon para makabawi daw ng lakas. O di kaya ay lumalabas siya para makipagkita sa mga kaibigan niya. Kaya nga naisipan kong bumawi sa kanya sa pamamagitan ng pag-aasikaso sa kanya at pagluluto ng paborito niyang pagkain nang sa ganon ay unti-unti ko ulit makuha ang loob niya. Kaso'y hindi naman pinapansin ni Iris ang mga effort ko hanggang sa isang gabi ay kinausap niya ako. Pwede bang mag-uusap tayo? Nag-uusap na tayo ah. Ano pa bang klaseng pag-uusap yung gusto mo? Seryoso ako ah. Huwag mo kong pinipiloso po. Pagod ako galing sa trabaho, huwag mo nang dagdagan. Please lang. Kasalanan ko na naman. Ikaw lang naman yung nagpapakapagod sa trabaho mo na akala mo pamamanahan ka sa kumpanya nyo. Kaya ganyan ka umasta. Anong sabi mo? Akala mo ba hindi ko napapansin na simula nung na-promote ka, mas lalo ka nang naging busy? Kahit nga nandito ka sa bahay, hindi ka pa rin makausap ng matino. Dahil kung hindi ka nagtatrabaho, natutulog ka naman maghapon. O kaya nakatutok sa cellphone mo o lumalabas kasama yung mga kaibigan mo. Pati pa naman yung mga bagay na ginagawa ko para sa sarili ko, sinisita mo pa rin? Ako nga hindi nakikialam sa mga ginagawa mo eh. Kung may labas ka na kasama mga kaibigan mo, nakarinig ka ba sa akin ng reklamo? Wala naman, di ba? Wala nga. Kasi alam mo kung anong tingin ko? Ano? Na wala kang pakialam sa akin. Ano, tama ako no? Sagutin mo ako, tama ako no? Oo na! Oo na, tama ka! Wala na nga akong pakialam sa'yo at sa kung ano pang gusto mong gawin sa buhay mo. Bakit? Dahil kinain ka na ng sistema mo sa trabaho mo? Totoo, di ba? Sabihin mo. Dahil hindi na kita mahal. Anong sinabi mo? Hindi mo na ako mahal? Oo. Hindi na. Kailan pa? Matagal-tagal na rin. Bakit ngayon mo lang sinabi? Kasi nga, tinitimbang ko pa yung nararamdaman ko eh. Baka napagod lang ako, ganun. Na kapag pinahinga ko naman magiging okay tayo. Na manunumbalik ulit yung pagmamahal ko sa'yo katulad ng dati.
Pero, hindi eh. Hindi na talaga at mas lumayo pa yung loob ko sa'yo tuwing nag-aaway tayo. Wala lang akong sinasabi pero naiipon na yun sa loob ko eh. Hanggang sa isang araw, nagising na lang ako. Wala na talaga. Ayoko nang subukang ayusin yung relasyon natin. Mas mabuti pa na maghiwalay na lang tayo. Maghiwalay? Oo, Edgar. Sorry pero sana maintindihan mo. Malayong malayo na tayo sa dating tayo eh. Tsaka, tingin ko, hindi ko mabibigay yung pamilya na matagal mo nang gusto kasi nga, mas nakafocus ako sa career ko. Masaya naman ako sa ginagawa ko kaya naisasantabi kita. Na-realize ko na ang unfair ko sa iyo kasi pinaghintay kita ng matagal pero hindi pa rin pala sapat yun. Iris, please. Baka nabibigla ka lang. Pag-usapan muna natin to. Please. Hindi ako nabibigla. Seryoso na ako sa desisyon ko. Kaya, sana maintindihan mo yun. I'm really, really sorry, Edgar. I'm really sorry. Papadudot masakit pa rin pala kahit na inaasahan ko na mangyayari ang bagay na yon. Hindi ko napigilang umiyak dahil para bang pinipiga ang puso ko sa tindi ng sakit. Nagmakaawa pa nga ako kay Iris pero ramdam ko talaga na ayaw na niyang ayusin ang aming relasyon. Kaya naman nagpaubaya na lamang ako. Siguro'y nagbago na lang talaga ang priority niya at hindi na ako doon kasama. Kaya nga kahit na malungkot ay kailangan ko yung tanggapin. Umalis na rin si Iris sa nirerentahan naming apartment at nakiusap siya na huwag ko na siyang kukulitin pa. Sa abot ng makakaya ko ay nirespeto ko ang kahuli-hulihan niyang hiling at nag-focus na lamang sa pag-move on. Papadudot, makalipas ang 9 na taon. Neto na bang 2025 ay inadya ng kapalaran na magkita ulit kami ni Iris sa kasal ng common friend namin. At masasabi ko na kahit matagal na panahon na nang huli ko siyang nakita, ay hindi pa rin nagbabago ang itsura niya. Maganda pa rin siya katulad nung Iris na dati kong minahal, Papadudot. I'm sorry, Edgar, pero matagal na akong kinakain ng konsensya ko eh. At naisip ko na matatahimik lang ako pag nakausap kita at nasabi ko sa iyo yung totoo. Kaya nga, sinamantala ko na yung pagkakataon para magkita tayo rito sa kasal ng kaibigan natin. Ano ba yung sasabihin mo? I'm sorry kasi nag-cheat ako nun sa relasyon natin. Ha? Akala ko ba nawalan ka lang ng pagmamahal sa akin? Totoo naman yun, pero kasi may iba na kasi akong nagugustuhan nun at yun nga, yung napangasawa ko. Boss ko siya eh. Simula nung napromote ako nun sa trabaho palagi na kaming magkasama. Mas madalas pa nga kaming magkasama kaysa sa atin kahit nakatira tayo sa iisang bubong. Tapos, ayun, hindi ko na napigilang mahulog sa kanya kasi mabait naman pala siya. Alaga, maaalalahanin. Bakit? Ganon din naman ako, di ba? Oo, pero malaki pa rin ang kaibahan niyo dahil mas mataas yung pangarap ng boss ko. Hindi kagaya mo na kontento lang sa kung anong meron ka. Linawin ko lang hindi naman masama yung gusto mo Oo, pero hindi tayo pareho ng gusto. Kaya mas nagustuhan mo yung tao na katulad mo. Ganun na nga. Kaya nga humihingi ako ng tawad sa'yo. Matagal na panahon na rin naman ang lumipas.
hindi na natin maibabalik yung nakaraan. Siguro, meron din talaga akong pagkukulang. Kasi masyado akong nakampante sa mga gusto ko. Di naman sa ganun kasi sinuportahan mo naman ako eh. Hinintay mo pa nga na maging handa ako eh, pero ako lang talaga yung may problema. Hindi ako naging handa sa'yo pero sa iba naging handa ako. Kagaya nga ng sinabi ko nakaraan na yun. Ang mahalaga yung ngayon. Hindi naman ako galit sa'yo. Nagtatampo, oo. Pero hindi naman kita matitiis eh. Salamat kung ganun. Tsaka marami ka rin namang itinuro sa akin na natutuhan ko sa buhay nung nagkahiwalay tayo. Doon ko sinimulang punan yung mga bagay na wala sa akin. Mas inayos ko yung sarili ko. Mas nag-focus ako sa career ko kasi naisip ko na kung magkikita tayo isang araw at nalaman mong hindi pa rin ako successful, baka ismaya ka sa akin. Ikaw talaga? Di mo naman kailangan gawin ang bagay na yan dahil sa akin. Gawin mo yan para sa sarili mo. Ginawa ko na nga. Pero tama ka na hindi ko na dapat isipin na para sa'yo yun dahil matagal naman na tayong tapos eh. Oo. Pero ano ba yung sinabi mo kanina tungkol sa asawa mo kaya hindi ka okay? Bakit? May nangyari ba? Meron. Kamamatay lang kasi niya nitong January dahil sa cancer. Kaya nga nasabi ko na medyo hindi pa ako okay. Ganun ba? I'm sorry at condolence. Ikaw, kumusta ka na? Single ka pa rin ba o may sarili ka ng pamilya? Meron na. May asawa na ako at 2 anak. Ganun ba? Oo. Kaya nga nasabi ko kanina na hindi ko na dapat isipin kung ano ang sasabihin mo sakaling magkita tayo ngayon. Kung successful ba ako o hindi. Kasi mas dapat kong isipin kung ano ang sasabihin ng pamilya ko. Lalo na ng mga anak ko. Kaya dapat maging successful ako para sa kanila. Papadudot na putol na ang pag-uusap namin ni Iris nang tawagin siya ng isa naming kaibigan. Nag-excuse naman ako dahil tumawag ang misis ko ng mga panahong yon. At pagkatapos, nalaman ko na lamang na umuwi na pala si Iris. Masaya ako na nagkita ulit kami pagkalipas ng mahabang panahon, ngunit malungkot dahil meron siyang pinagdaraanan. Pero katulad ko noon na alam ko na makaka-move on din si Iris. Sa ngayon ay nakafocus na lamang ako sa sarili ko at sa aking pamilya. Wala akong ibang hangad kundi ang mabigyan sila ng maayos at komportabling buhay. Matagal na kaming tapos ni Iris at ang sulat ko na ito sa inyong programa ang magpapatunay noon. Maraming salamat po Papa Dudut sakaling mapili po ninyong i-ere ang istorya ng buhay ko sa Barangay Love Stories. Sana'y marami sa mga kabarangay natin ang nakarelate sa aking kwento. Lalo na yung mga kapwa ko dyan na iniwan sa ere. Huwag kayong mawala ng pag-asa dahil makakausa din kayo. Ang inyong forever, kapuso, at kabarangay, Edgar. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Pinagtatagpo ang mga taong nag-iibigan sa iba't ibang paraan. Sabi nila ay tadhana raw ang gumagawa ng paraan para makilala natin ang taong itinakda para sa atin. Ngunit hindi tadhana ang magbibigay ng perpektong pag-ibig, kundi ito lamang ang maghahatid sa atin sa taong kaya tayong mahalin kahit na hindi tayo perpekto. Sa kwentong pinadala ng sender natin ngayong araw, sa anong paraan kaya niya makikilala ang taong magpapatibok ng puso niya? Pakinggan ang kwento ni Raya dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories.
Dear Papa Dudut, mapagpalang araw sa iyo Papa Dudut dahil may mga kakilala na rin po ako nagpadala ng liham sa Barangay LS ay naisipan ko rin pong sumulat para ibahagi ang love story ko. Raya nga po pala ang pangalan ko pero nickname ko lamang po talaga ito. Nanggaling po ako sa isang broken family. Mas pinili ni tatay na bumuo ng bagong pamilya sa kabit niya kesa sa amin ni nanay. Kaya naman hanggang ngayon ay kami na lamang ang magkasama. Malaki po ang naging sakripisyo niya para sa akin. Kung ano-ano ang pinagkakitaan niya para lamang mapatapos niya ako sa college sa kursong Business Administration major in Operations Management. Nang makatapos ako ay nag-start akong magtrabaho bilang admin assistant sa isang kumpanya. 2 taon lang ako roon dahil lumipat na ako sa ibang kumpanya at natanggap naman ako bilang marketing associate. 3 taon din ako roon bago nag-offer sa akin ang best friend kong si Albi na mag-manage ng ipapatayo niyang milk tea shop. Naging kaklase ko po si Albi noong college. May kaya po ang mga magulang niya na may lahing Chinoy kaya business-minded. Medyo malamya siyang kumilos pero straight naman po siyang lalaki. Nag-aaral po lang kami noon ay may sarili na siyang negosyo. May computer shop po siya noon na pinababantayan niya kapag may pasok siya. Pero kapag weekends ay siya mismo ang nagbabantay. Siya yung gusto laging kagrupo ng mga kaklase ko noon dahil magaling siya sa reporting at sa paggawa ng mga business projects namin. Pati thesis namin ay minani lamang niya noong college. Kaya nung nag-offer siya na maging magkasosyo kami, ay hindi ko siya tinanggihan Papa Dudut. Hindi ko naman po kailangan maglabas ng pera, industrial partner po ako kumbaga. Hindi ko na lang po babanggitin kung paano yung hatian namin. Pero napakalaking tulong niya po talaga noon sa amin ng nanay ko. Nakaipon ako paunti-unti hanggang sa maipaayos ko na yung bahay namin. Tumaas ang sales namin noong pandemic, kumuha kami ng 2 staff sa milk tea shop para may katulong na ako roon. Pero dahil sa pagiging busy ko noon ay hindi ko na nabigyan ng pansin ang love life ko. Ay, salamat. Makakatulog na rin ako. Tulog agad? Uuwi ka pa nga lang? Ganun na rin yun. Konting oras na lang naman eh. Ikaw, ba't nandito ka? Nagtanong pa to. Siyempre, 2 tayong may-ari nitong milk tea shop. Gusto ko lang bisitahin kapag may libreng oras pa ako. Huwag kang mag-alala. Hindi ko naman pababayaan to, no? May sinabi ba ako? Wala. Wala naman pala eh. Halika na, ihatid na kita sa inyo. Bakit ba kasi sinusundo mo pa ako? Kaya ko naman mag-commute pa uwi. Sasakay ka o kakalbuin ako ni tita? Takot ka pala kay mama eh. Siyempre naman, hinabilin ka niya sa akin. Anong hinabilin? Hoy, hindi pa namamaalam nanay ko ah. Kumain ka na ba? Mukhang gutom ka eh. Pangit mong kausap, parang tanga. Eh ba't ang sungit mo? Wala, halika na, sumakay ka na. Eto na nga boss, sasakay na. Pwede ka ba sa Sabado? Bukas tayo nun, di ba? Anong meron? Date. Magde-date tayo. Huh? Gagi, hindi pa ako nagpapaligaw. Ano ba? Bakit ka tumatawa? Utu-utu ka kasi. Seryoso, pwede ka nga? Depende kung anong gagawin natin. A-attend lang naman tayo ng party. May celebration kasi kina Gino. Kasi graduation ng kapatid niya sa Sabado. Oh, sa kaibigan mo naman pala eh. Bakit isasama mo pa ako? Kailangan ko ng kasama. Baka kasi harutin ako ng mga babae niyang bisita. Alam mo naman tong kaibigan mo. Malakas talaga ang appeal sa mga babae.
Alam mo, kahit may 365 days sa loob ng isang taon at 366 days pag leap year, walang araw na naging gwapo ka sa paningin ko. Wow, may patrivia ka pa. Sasabihin mo lang naman na pangit ako sa paningin mo. Sa iba mo na lang kasi sabihin yan. Baka sakaling maniwala sila sa'yo. Pag sa'kin kasi, kapag tinititigan kita, nagmumukha kang Cyclops. Cyclops? Iisa lang mata nun ah. Dalawa yung sa akin. Singkit ka kasi, kaya pag pinagsama yan, parang iisa lang. Sama ng ugali nito. Mas lalo ka. Alam mo, para makabawi ka sa panlalait mo sa akin, samahan mo na lang ako sa Sabado. Di ka na pwedeng tumanggi. Isasama na talaga kita. Para namang may magagawa pa ako. Ayan! Kahit napipilitan ka lang, basta may kasama ako. Bakit? Hindi mo ba kaya mag-isa? Kaya nga, pero ayoko may babaeng lapit ng lapit sa akin. Ay, oo na. Nasabi mo na yan kanina eh. Basta, ihahatid mo rin ako agad pa uwi ah. Oo, akong bahala sa'yo. Sana ikaw rin ang bahala dun sa best friend mong pet peeve ko. Bakit ba kasi inis na inis ka kay Gino? Crush mo yun, no? Yak, kilabutan ka nga. Yung mukhang yun, magugustuhan ko. Galit na galit agad ah. Diyan din nagsimula sina mama at papa noon. Kunwari, hate na hate yung isa't isa. Pero tingnan mo, nakalimang anak na. Kayo ni Gino, tingin ko, kaya niyong sumampu. Tumigil ka nga, mag-drive ka na kaya. Eto na nga. Pero kapag ikakasal na kayo ni Gino, sagot ko na wedding gown mo. Sirang-sira na gabi ko, ano ba? Sorry, tatahimik na. Mga padudot, na-meet ko na ang best friend ni Alvin na si Gino ng ilang beses. Pero hindi ko talaga gusto ang pagiging feeling close niya at pangaasar sa akin tuwing nagkikita kami. Sobrang pet peeve ko talaga siya. Parang ginagaya niya kasi si Albi. Hindi po ako magaling mag-explain pero sa mga hindi po nakakaalam kung ano yung pet peeve, yun po yung something na kinakainisan ng isang tao. At sa case ko po ay si Gino yon. Yung mukha niya, yung boses niya at lahat po ng ginagawa niya ay kinakainisan ko ng sobra. Okay naman siya sa itsura. Hindi naman po siya masasabing pangit. Maputi po siya, chubby at matangkad din. Mga 5'11 po ang height niya at may pagka-chinito rin. Chef si Gino sa isang Chinese restaurant. Kaya mahilig siya sa mga pagkain. Siyang madalas na nagluluto tuwing may handaan sa kanila o sa mga malalapit niyang kaibigan. Mabait naman po siya pero saksakan lang ng pagka-playboy. Nakaka-turn off yung ganon para sa akin. Parang naging standard ko na po kasi noon sa mga lalaki yung pagiging loyal or committed nila sa partner nila. Ang kaso, nakakatawa man pong isipin pero para talaga kaming mga batang nag-aaway noong time na yon. Kahit na anong gawin namin ay hindi talaga kami nagkakasundo. Pinipilit ko siyang iwasan at hindi kausapin pero dahil kay Albi ay napipilitan akong harapin siya. At para makasurvive ako, sa mga oras na kasama ko siya ay nagpapanggap na lamang ako na parang hindi ko siya nakikita. Salamat, makakauwi na rin. Sus! Para namang hindi ka nag-enjoy sa party. Medyo lang. Ganyan pala kapag medyo nag-enjoy lang, nagbabalot ng mga handa. Uy, grabe ka naman. Konti lang kaya tong nilagay ko sa bag ko. Grabe. Wala ba kayong ulam sa bahay nyo? Ang sasarap kasi ng mga ulam. Saka inalok din naman nung nagpahanda, no? Kaya kumuha na ako. Masama raw tumanggi sa grasya. Ang sabihin mo, makapal lang talaga mukha mo. Hoy, sumusobra ka na ha? Gusto mo magka-design mukha mo, Albi? Uy, Pauwi na ba kayo? Gino, kanina ka pa dyan? Oo, at narinig ko yung usapan nyo. Kaya bago kayo lumabas ng gate, i-check ko muna yung bag nitong kasama mo. Ano? Hoy, wala naman ako ninakaw sa loob ah. Wag na maraming dada, akin na yung bag mo. Hindi pwede, no? May mga personal akong gamit dito na hindi mo pwedeng makita. Saka, kailan ka pa nag-shift ng career? Hindi yata kami na-inform. Hindi ka naman police o security guard para i-check yung bag ko bago umalis. Kamag-anak ako nung nagpa-party. At hindi ko pwedeng isawalang bahala na lang kapag may nakita akong kahinahinala.
Parang alam ko na to. Uuwi na kami. Tara na nga, Albi. Yung bag mo, i-check ko lang tapos pwede na kayong umalis. Ayoko. Ay nako, alam kong mamaya pa kayo matatapos sa bardagulan nyo. Exit na muna ako. Raya, sa kotse na muna ako. Hintayin na lang kita doon. Teka, hindi mo man lang ba ako tutulungan dito? Baka nga si Gino pa mangailangan ng tulong eh. Sige na, punta na ako sa parking. O ayan, umalis na si Albi. Akin na bag mo. Titingnan ko lang kung anong laman. Bitawan mo yung bag ko! Sabi na eh, ang dami mong binalot na ulam. Naka-plastic pa lahat ha. Patago mo bang binalot mga to? Excuse me, inalok ako ng tita mo, no? Kaya kada alok nagbabalot ka? Wala ba kayong ulam? Meron, pero gusto ko lang mag-uwi. Bakit ba? Krimen ba yun? Hindi naman. Pero may tanong ako, masarap ba yung mga ulam kaya ka nagbalot? Malamang, iuuwi ko ba yung mga yan kung hindi masarap? Pero saksakan ka naman ng buwisit. Tingnan mo, kumalat na yung mga ulam, nagsayang ka ng grasya. Ipagbabalot na lang kita ulit. Ilalagay ko pa sa maayos at malinis na food container para presentable naman pag pinatikim mo sa mama mo. Kesa naman nakabalot sa plastic. Para ka lang dumaan sa pistahan eh. Eh ano naman, mas nakakahiya kung ninakaw ko yung mga yan sa loob. Alam mo, sa'yo na yung mga ulam na binalot ko, isaksak mo sa baga mo. Papadudot na mula ako sa kahihiyan ko ng gabing yon. Bukod kasi sa mga sinabi ni Gino sa akin, ay marami ring nakakita sa nangyari. Pakiramdam ko noon ay para akong patay gutom na naghakot ng pagkain mula sa handaan. At ginawa naman akong katatawanan ni Gino. Hindi ko na pinansin ang pag-aalok niya noon ng pagkain dahil sa kahihiyan. Nagmamadali na akong umuwi para makalayo sa kanya. Tinanong pa ako noon ni Albi kung ano ang nangyari sa pagkatalo namin ni Gino pero hindi ko na siya sinagot pa. Nagpahatid na lamang ako sa bahay namin. Kinabukasan papadudot ay nagulat ako nang may mag-deliver ng pagkain sa akin na naka-address sa milk tea shop. Akala ko noon ay kay Albi galing yon kaya inilagay ko pa sa Facebook stories ko at kinain kaagad. Nag-chat pa ako noon sa kanya para magpasalamat pero nang mag-reply siya, nalaman kong hindi sa kanya galing ang pagkain kundi kay Gino. Kaya sising-sisi ako. Nalaman ko na si Gino pala mismo ang nagluto noon at pinadala talaga sa akin para mag-sorry sa nangyari doon sa party. Pero as someone na mataas ang pride ay hindi ko tinanggap ang sorry niya. Hindi lang yon ang unang beses na nagpa-deliver siya ng pagkain para sa akin. May time pa na siya mismo ang nagdadala sa shop na mas lalong nagpatindi ng iritasyon ko sa kanya. Kaya naisip ko talaga noon na hindi ko magugustuhan si Gino kahit na ano ang gawin niya. Papadudot kahit busy ako sa pagmamanage ng milk tea shop ay naglalaan pa rin po ako ng oras para makipag-usap sa mga lalaking nakikilala ko online. Naisip ko kasi noon na baka kapag may nagpapakilig na sa akin ay hindi ko na mararamdaman ang inis ko kay Gino tuwing nakikita ko siya. Pero kahit na umaabot naman sa talking stage ay wala pa rin akong nagugustuhang i-meet sa kanila. Until one time, may nag-text sa akin na unknown number. Nagpakilala siya bilang customer sa milk tea shop. Suki raw namin siya pero ayaw namang sabihin kung ano ang pangalan. Medyo nainis ako noon dahil ayoko talaga ng mga taong pamisterious. Pero noong nanghingi siya ng payo, sa sisimulan niyang negosyo ay narealize ko na seryoso naman pala siya. Nickname niya lang ang binigay niya sa akin. Hindi na rin ako nagtanong pa ng personal details niya dahil akala ko ay manghihingi lang talaga siya ng advice. Pero yung simpleng pag-uusap namin ay nauwi sa biruan at na-enjoy ko na yung pag-uusap namin papadudot. Hindi nagtagal ay hiningi ko na ang pangalan niya sa Facebook dahil na-curious talaga ako noon kung ano ang itsura niya.
sa pagbabaka sakaling makilala ko siya. Natatandaan ko naman ang mukha ng mga suki namin sa shop. Pero nadismaya ako nang makitang dummy account lang ang ibinigay niya. Sa pag-aakalang pinagtitripan niya lamang ako ay blinako na ang number niya, gayon din ang account na ibinigay niya sa akin. Kanina mo pa di ginagalaw yung pagkain mo. Okay ka lang ba? Oo, okay lang ako. Okay daw, pero nananamlay ka naman. Ano ba kasi yung dinaramdam mo? Huwag mong sabihing broken ka. Alam na alam ko namang wala ka pang boyfriend at wala ring nagtatangkang manligaw. Kaya wala pang mananakit sa'yo. Ano kasi, may naging textmate ako nitong mga nakaraang linggo. Textmate? Uso pa ba yun? Ayaw niya kasi magpakilala eh. Tapos, nung hiningi ko Facebook account niya, dummy account naman binigay sa akin. Kaya yun, naisip ko na baka niloloko niya lang ako. Pinagtitripan, ganun. Bakit mo naman kasi in-entertain? Sira ka rin eh. Nung una kasi, nanghihingi lang siya ng advice sa sisimulan niyang business. Coffee shop naman daw. Tapos, doon nag-start yung madalas yung pag-uusap. Sus! Para-paraan lang yun. Hindi talaga yung nanghihingi ng advice sa'yo. Gusto niyang makipag-usap at kumagat ka naman. Binlock ko na siya, no? Kahit na, in-entertain mo pa rin siya bago mo ginawa yun. Ibig sabihin, kilala ka na niya. Baka nga marami ka nang nasabi sa kanya tungkol sa'yo eh. Saka yung pagtatanong niya tungkol sa business, paano kung nagmamanman na pala siya? Mamaya magnanakaw na pala yung nakakausap mo. Binubudol ka na, hindi mo pa alam. Ang OA mo. Ganun ba kabobo tingin mo sa akin? Kalma! Hindi naman ako nakikipag-away sa'yo. Masyado kang mainit. Hi guys! Anong ginagawa rito ng maligno na yan? In-invite ako ni Albi. In-invite mo yan? Tapos hindi mo man lang ako sinabihan. Sorry na. Alam ko naman kasing hindi ka papayag eh. Naisip ko lang naman na baka ito na yung tamang oras para magkaayos kayo. Paano naman kami magkakaayos? Yang mukhang yan, hindi nga mukhang sincere eh. Kahit wala pa siyang sinasabi, nakakairita na siya. Tiisin mo na lang. Siya kasi magbabayad nitong kinain natin. Ano? Uy, teka. Wala sa usapan yan ha. Gusto mong makabawi kay Raya, di ba? Pinagdamutan mo siya ng pagkain. Kaya dapat, galante ka ngayon. Simulan mo na yung pagbawi mo. Sana sinabi mo kanina. Akala ko kasi libre mo. Hindi pa naman ako nagdala ng pera. Sus! Dami-dami mong card dyan sa wallet mo. Pwede naman yun. Pero may isa pa akong offer sa'yo. Hindi mo na kailangang magbayad. Wala kang gagastusin kahit piso. Ano namang kapalit? Halika, lapit ka. Ibubulong ko sa'yo. O eto, malapit na ako. Sabihin mo na. Ang gagawin mo... Nakikiliti yung tenga ko. Ano ba kasi yung pinag-uusapan nyo? Parang kayo na lang nagkakaintindihan. Huwag kang magulo. Para sa atin din to. Chill ka lang dyan, okay? Bahala kayo. Yung sasabihin mo, ano na? Nangangalay na ako kakayuko. Ito na nga. Halikan mo sa pisngi si Raya. Kapag nagawa mo yun, sagot ko na lahat ng order natin ngayon. At igas mo for 1 month. Gas? Game! Dito na lang ako papwesto. Ano? Hoy, ayaw kitang katabi. Doon ka sa tabi ni Albi. Nandun ka na kanina, lumipat ka pa. Ang bango mo kasi. We, pag ako chinacharot mo lang, tatalsik ka talaga mula dyan sa kinauupuan mo. Totoo yun. Tsaka ang ganda ng cheeks mo. Natural lang yung pagkapula. Bakit mo ba sinasabi yan? Lumayo-layo ka nga. Masyado ka nang malapit eh. Gusto ko lang kasing gawin to. Mwah! Papadudot galit na galit ako noon sa ginawa ni Gino. Lalo na noong sabihin niyang dare lamang yon sa kanya ni Albi. Napagsabihan ko sila noon na para mga bata kung mag-isip at hindi man lang naisip na ma-offend ako. Lalo na't hindi talaga kami okay ni Gino. Kaya mula noong araw na yon ay hindi ko muna kinausap ang kaibigan ko. Inaharap ko lamang siya tuwing may mahalaga akong concern tungkol sa business namin. Hindi naman mapakali noon si Gino at wala siyang tigil sa kakasori sa nagawa niya. Umabot pa siya sa puntong pumupunta siya sa bahay namin. Sinabi niya sa nanay ko ang ginawa niya at humingi rin siya ng dispensa. Pero ang hindi ko inaasahan ay noong kinilig pa ang nanay ko sa ginawa niya.
Hindi ko alam kung ano ang ginawa niya at nagustuhan siya ng nanay ko para sa akin. Kaya sa halip na magkaroon kami ng distansya sa isa't isa ay mas napadalas pa ang aming pagkikita dahil si mama na mismo ang nag-i-invite sa kanya. Aaminin kong medyo nawawala na noon ang inis ko kay Gino at gusto ko na lamang din na maging okay kami dahil doon masaya si mama. Pero nagbago ang isip ko noong malaman ang tungkol sa kanya. Nang minsang magkayaang uminom sina Albi at Gino, nagpasundo sa akin ang kaibigan ko dahil sa sobrang kalasingan. Hindi naman ako marunong mag-drive noon kaya nag-book na lamang ako ng taxi. Pinuntahan ko siya sa bar na sinasabi niya. Hindi na rin daw kayang mag-drive ni Gino kaya hindi sila makauwi. Naabutan ko sila na pareho nang nakasubsob sa mesa. Paglapit ko kay Albi ay napansin ko yung cellphone ni Gino na nakabukas noong time na yon. I-off ko sana yon noong mabasa ko ang pamilyar na conversation na mukhang binasa pa niya bago siya makatulog. Parang umakyat lahat ng dugo ko noon sa ulo dahil sa galit ng may mapagtanto, Papa Dudut. Hoy, gumising ka nga dyan. Mag-usap tayo. Oh, bakit ba? Nahihilo nga yung tao eh. Wala akong pakialam. Tumayo ka dyan. Pwede bang bukas na lang? Ang sakit na ng ulo ko. Nasusuka pa ako. Kahit iluwa mo pa yung bituka mo, wala akong pakialam. Tumayo ka dyan. Mag-usap tayo. May kasalanan ka sa akin. Pahingi mo ng tubig, please. Hindi ako utusan. May kamay ka naman, di ba? Bakit ba kasi galit na galit ka? Ano bang problema? Ito, ano to? Nakita ko tong conversation natin sa phone mo, kaya hindi ka na makakapagsinungaling sa akin. Ha? Anong conversation? Basahin mo! Magmamaang-maangan ka pa? Isip ako ng isip kung sino yung nan-trip sa akin. Ikaw lang naman pala. Sorry, sasabihin ko naman talaga dapat sa'yo eh. Kumahanap lang ako ng tiyempo kasi alam kong galit ka pa sa ginawa ko last time. At ngayong alam ko nang gusto mo lang akong pagtripan, sa tingin mo matutuwa pa ako sa'yo? Nakakaloko ka na, Gino. Hindi ka na nakakatuwa. So ano palang plano mo nun? Makikipag-close ka sa akin nang hindi nagpapakilala kung sino ka talaga? Doon pa lang sa nagpakilala kang suki namin, ginawa mo na akong tanga. Ang ayos ng pakikipag-usap ko sa'yo kasi akala ko matino kang tao. Pasensya ka na. Hindi ko kasi alam kung ano pa yung pwede kong gawin para mapalapit sa'yo. Alam ko naman kasi kung gaano mo kahit na makita ako o makausap. Kaya nanloko ka na lang, ganun ba? Masaya ka ba sa ginawa mo? Hindi naman sa ganon. Eh anong trip mo sa buhay? Bakit mo ginawa sa akin yun? Napaka-childish mo naman, Gino. Sa edad mong yan, naiisip mo pa yun? Napaka-immature mo. Alam mo, hindi ko na talaga alam yung gagawin ko para tigilan mo ko. Kasi sa totoo lang, kung hindi dahil kay Albi, hindi naman kita kakausapin. Walang dahilan para maging malapit tayo sa isa't isa. Kaya wag kang umakto na parang close na close tayo. Baka kasi akala mo, natutuwa ako na ganun ka. Ginawa ko lang naman yon kasi gusto kita. Gusto kitang ligawan, Raya. Gustong gusto ko na lagi kitang nakikita. Yung magkasama tayo. Kung gusto mo ako, bakit ginagawa mo lahat ng ayaw ko? Para mapansin mo ko. Kasi alam kong hindi ka interesado sa akin. Isip bata ka pa nga. Paano ka naging chef at nagka-business nang ganyan yung pag-iisip na meron ka? Nakakatawa ka, alam mo ba yon? Kaya siguro walang babaeng tumatagal sa'yo kasi ayaw nilang matali sa isang lalaking kagaya mo. Pasensya ka na. Huwag kang mag-alala. Hindi na mauulit yon. At kung hihilingin mo na wag na ako magpakita sa'yo, sige, ako nang bahala ron. Si Albi, kaya mo na ba siyang iuwi na mag-isa? Kaya ko na. May naghihintay ng taxi sa labas. Okay. Mauna na ako umuwi. Raya, sorry talaga. Kung hindi mo kaya mag-drive pa uwi, sumabay ka na lang sa amin. Hindi na, okay lang ako. Ako nang bahala kung paano ako uuwi. Ikaw bahala. Papadudot walang kalam-alam si Albi sa naging pagtatalo namin noon ni Gino dahil sa kalasingan niya. Ang alam lamang niya noon ay hinatid ko siya sa bahay nila. Nagulat na lamang siya sa mga sumunod na araw noong bigla na lamang akong iniwasan ni Gino. Napansin niya yon dahil every Saturday po talaga ng gabi tumatambay si Gino sa shop namin.
At noong time na yon ay hindi talaga pumunta si Gino kahit na anong pilit sa kanya ni Albi. Lumipas po ang ilang araw na umabot na rin ng halos 1 buwan, Papa Dudut, na kahit anino ni Gino ay hindi ko talaga nakikita. Hindi na siya pumupunta sa shop at sa bahay namin. Hinahanap na siya noon ni Mama sa akin. Nagtataka kung bakit hindi na raw pumapasyal sa amin pero nagpapadala pa rin siya ng paboritong pagkain ni Mama na siya mismo ang nagluto. Natouch po ako noon at nakonsensya sa mga pinagsasabi ko sa kanya. Siguro nga ay may nagawa siyang mali na kinakainis ko ng sobra pero sa ipinapakita niya, hindi naman po siya masamang tao at wala talagang masamang intensyon sa akin. Kasi kung balak niya lang naman na paglaruan ako, hindi na niya kailangang alalahanin ang nanay ko. Papadudot kahit iniiwasan ako ni Gino, ay may mga pagkakataon pa rin nagkakasama kaming dalawa dahil kay Albi. Hindi na po ako galit noon sa kanya pero sobrang awkward ng sitwasyon namin. Hindi ko alam kung paano ko siya kakausapin o kung tama ba na ako yung maunang magbukas ng usapan. Sa pagkakataong yon ay wala pa ring alam si Albi sa dahilan kung bakit hindi kami nag-uusap ni Gino. Normal naman kasi sa amin yon. Pero noong ilang beses na kaming nagkita sa pagsama niya kay Albi sa shop, doon pa lang nakahalata ang kaibigan ko. Nagtanong siya kung ano raw ang meron sa amin ni Gino at hindi kami nagbabangayan. Ang sabi ko lang naman noon ay baka nagsawa na sa pakikipagbangayan sa akin ang kaibigan niya. Wala ni isa sa amin ni Gino ang nagbukas ng usapan kay Albi. Siguro'y naisip rin ito na mutual friend namin si Albi at gagawa siya palagi ng paraan para magkaayos kami. Pero dahil matagal na kaming magkaibigan, ay hindi na ako nakapaglihim pa nang muli siyang magtanong sa akin. Hindi na siya nagulat na hindi kami okay ng kaibigan niya pero aminado siya noon na mas gusto niyang nakikita kaming nagbabangayan kahit na tungkol pa yon sa walang kwentang bagay kesa sa hindi kami nagkikibuan. Kinumbinsi niya ako na makipag-ayos na lamang kay Gino dahil marami din naman akong nasabi na hindi maganda. Ginawa talaga ni Gino yun? Sa laki niyang yun, natorpe sa'yo? Ibang klase ka, Raya. Ewan ko. Baka naman kasi trip niya lang talaga akong paglaruan gaya ng ginagawa niya sa mga babaeng dumaan sa kanya. Tingin ko naman hindi. Oo, alam kong palikero siya. Dami kasing nabibiktima ng pagkachinito niya. Pero hindi naman siya aabot sa puntong paglalaruan ka niya. Kasi para sa naman yun? Para magkaroon siya ng katatawanan. Ang childish naman nun. So anong ibig mong sabihin? Gusto niya lang talaga ako at nagpapapansin kaya niya ginagawa yun? Nakuha mo. Yun na yun. Grabe naman. Parang bata pa rin siya sa ideya niyang yun. Ano siya, elementary student na nang aasar ng crush niya para pansinin siya? Alam mo kasi, wala naman sanang masama ron. Kasi hindi lang naman siya yung lalaking gumagamit ng ganong style para mapansin ng babaeng nagugustuhan nila. KJ ka lang. Isip mo kasi pang lola na. Tingnan mo buhok mo, namumuti na rin. Aray! Ganyan ba yung mature? Hilig mong manakit. Bakit kasi kamping-kampi ka sa lalaking yun? Kasi kaibigan ko rin siya. Kaibigan mo rin naman ako Kaya nga, kaya hindi pwedeng sa'yo lang ako kakampi. Lugi naman si Gino. Saka mas galante yun kesa sa'yo. Ganun. Kung saan ka mas makikinabang, dun ka. Di magsama kayong dalawa. Arte talaga ng babaeng to. Alam mo, sa sobrang pikunin mo, wala na talagang magtatangkang manligaw sa'yo. Buti nga, nagkagusto pa sa'yo si Gino. Siya pa nga ata lugi sa'yo tapos choosy ka pa. Paano naman siya naging lugi sa akin? Ang tinutinu ko kaya, kumpara naman sa kanya na ang dami ng naging babae. Maniwala ka man o hindi, matagal na siyang tumigil sa pagpapalit-palit niya ng babae. Paano ka naman nakakasiguro? Nakikita mo ba ginagawa niya 24/7?
Kung nakikita ko siya 24/7, kinukwento ko na sana sa'yo kung ilang pack abs niya. Anong abs? Baka tabs. Uy, body shamer! Nagsasabi lang naman ako ng totoo. Wala naman talaga siyang abs eh. Chubby siya pero hindi ko naman nilalait yung pagiging mataba niya. Bagay naman sa kanya yung ganong katawan. Sa madaling salita, nagagwapuhan ka kay Gino. Hindi kaya. Ganyan na ganyan daw lola ko noon. Tapos ang ending, patay na patay kay lolo. Bakit ba lagi mo na lang akong kinukumpara sa lola mo? Magkaiba kami ng ira, okay? Magkaiba nga, kasi nasa ira ka ng marurupok. Wow, para namang ang tibay mo, Albi. Sino na nga yung nagpakalunod sa alak nung iniwan ng girlfriend? Tapos ayaw kumain ng ilang araw? Gusto pa ngang tumalon sa tulay na 3 feet lang naman yung taas eh. Grabe, sana na-record ko lahat yon para may pinagtatawanan ako every time na bumabanat ka ng ganyan. Alam mo, minsan, mas maganda kung di ka na lang nagsasalita. Kuwang-kuwa mo pika ko eh. Sino ba nauna? Nagkakaganyan ka lang naman kasi mahal ka na ni Gino. Dapat nga, pa-demure na atake mo ngayon. Kasi may nagkakagusto na sa'yo. Yak! Never ako naging pa-demure, no? Obvious naman. Alam mo, kumain na lang tayo. Order ka na ng lunch natin. Makautos, parang may patabi ah. Eh anong gusto mo? Kumuha ako ng pera sa kaha. May accounting tayo, di ba? So hindi dapat yun binabawasan ng para sa tawag ng katakawan. Ay, oo na. Lecturean ba naman yung may master's degree in business administration? Ang yabang mo talaga. Papadudod sa pag-uusap namin yon ni Albi, ay nakwento niya na may babae raw na matagal nang gustong ligawan si Gino. Yun daw ang rason kung bakit tuminto na ito sa pagiging palikero. Nakita raw kasi nito ang mga katangian ng babaeng gugustuhin nitong ipakilala sa magulang sa babaeng itinutukoy ni Albi. Noong nagtanong ako sa kanya ay hindi ko po talaga inaasahan noong sabihin niyang ako yon. Hindi ko alam kung anong nakita sa akin ni Gino para magpakatino ito ng ganon. Mula noong nalaman niya ang dahilan nang iwasan namin ang kaibigan niya, palagi na siyang gumagawa ng paraan para madalas kaming magkasama. Kunwari, iimbitahan niya akong kumain sa labas pero kasama naman pala niya si Gino. Aaminin ko na nahihiya na lang talaga akong mag-sorry kay Gino. Pero gustong gusto ko na siyang makausap. Gusto kong kumpirmahin sa kanya ang mga sinabi ni Albi. Hindi para ipahiya siya o ipamukha na hindi ko siya magugustuhan kahit kailan. Kundi para aminin na na-appreciate ko lahat ng ginagawa niya. Pero parang universe na po talaga ang gumagawa ng paraan noon para magkausap kami. Noong pumunta kami sa birthday ni Albi ay nagkaroon ako ng lakas ng loob na kausapin siya noong medyo nakakainom na ako. Gino. Uy, Gino, pansinin mo naman ako. Bakit ba? Pwede ba akong makisabay? O kaya hatid mo na lang ako sa bahay? Kapal ng mukha ako, no? Sigurado ka? Baka naman lasing ka lang. Oo, medyo nakainom nga ako. Kaya nga, natatakot ako mag-commute. Medyo nahihilo na ako. Baka mapatapat pa ako sa manyak na driver. Tapos, dalhin ako sa ibang lugar kapag nakatulog ako sa biyahe. Hanggang ngayon pala overthinker ka pa rin. Ganun na nga. Pasensya ka na ah. Wala kasi akong ibang malapitan. Si Albi, tulog na sa kalasingan kaya hindi niya na ako mahahatid pa uwi. Hindi ako nagdala ng kotse. Big bike yung dala ko. Kaya mo ba sumakay ron? Oh, kaya ko naman. Sigurado ka? Sabi mo nahihilo ka, di ba? Baka mahulog ka pa. Alam mo, kahit hindi pa ako sumasakay sa big bike mo, nahulog na ako. Pinagsasabi mo. Nahulog na ako sa'yo. Ay, lasing ka na nga. Hindi kita pwedeng isakay sa motor ng ganyan yung estado mo. Baka maaksidente lang tayo. Baka naman mga chicks mo lang talaga pinapayagan mong sumakay sa big bike mo. Wala pa akong pinapasakay na babae sa motor ko. Sorry. Sige, mag-aabang na lang ako ng taxi. Akala ko ba natatakot ka mag-commute ng lasing?
Tatawagan ko na lang si Mama habang nasa biyahe ako. Kailangan ko rin kasing makauwi. Wala siyang kasama sa bahay eh. Huwag mo na siyang tawagan. Baka masira pa tulog niya. Oo nga no. Ay, sasamahan na lang kita mag-commute. Ha? Wag na. May sasakyan ka naman pa uwi tapos magko-commute ka pa. Sasamahan na kita pa uwi. Pero Huwag na matigas ulo mo, Raya. Nakainom ka kaya hindi ka pwedeng bumiyahe na mag-isa. bakit ikaw? Hindi ka ba uminom kanina? Hindi ako uminom kasi wala maghahatid sa akin pa uwi. Naantok na ako. Sandali, magbubook na lang ako ng taxi. Mag-abang na lang tayo ng dadaan dito. Sure ka? Oh, Lapit ka konti. ha? Sumandal ka na lang sa akin habang naghihintay. Inaantok ka na, di ba? Wag na, nakakahiya. Halika na. Hindi mo naman ako kailangang hilahin. Lalapit naman ako eh. Shh. Sumandal ka na lang sa braso ko. Aalalayan na lang kita kapag nakaidlip ka. Thank you ah. Basta wag kang susuka. Wala akong dalang extra shirt. Sabi ko nga sa'yo, nahihilo ako. Baka masuka ako sa taxi mamaya. Lunukin mo na lang. Ano? Pigilan mo na lang. Ayoko maglinis ng suka mo. Bakit? Hindi mo pa ba naranasan maglinis ng suka ng mga naging fling mo? Hindi. Sanay silang uminom. Hindi kagaya mo na nagpupumilit uminom kahit hindi naman kaya. Kung ganon, hindi mo gusto yung mga babaeng hindi sanay uminom? Wala akong sinabing ganon. Di ba sabi mo gusto mo ako? Nakainom ka. Tsaka na natin pag-usapan yan. Baka naman joke mo lang yun. Tapos, kaya ayaw mo ko isakay sa big bike mo kasi baka mapagkamalan akong girlfriend mo. Isasakay kita sa motor ko. Pero kapag hindi ka nalasing. Papadudot medyo nakainom lang naman ako ng gabing yon. Kaya malinaw sa akin kung ano ang mga sinasabi ko kay Gino. At aaminin ko na kilig po talaga ako noon sa mga sagot niya. Kahit naramdam ko pa rin ang lamig ng pakikitungo niya. Nakasandal lang ako sa kanya habang naghihintay kami ng daraang taxi. Mga 10 minutes po kaming nakatayo roon bago kami nakasakay. Ang nakakahiya pa noon, Papa Dudut, ay nakatulog ako sa biyahe nang nakayakap sa braso niya. Pagdating namin sa bahay, nagpaalam pa si Gino kung pwede siyang pumasok at magstay muna roon sandali. Pumayag naman po ako. Pero sa halip na siya yung asikasuhin ko dahil bisita siya roon, ay kabaliktaran pa ang nangyari. Dahil doon ay inabot na siya ng madaling araw sa bahay namin kaya nag-offer na ako na doon na lamang siya matulog. Nagulat po ako noong hindi siya tumanggi, Papa Dudut. Sa sala siya natulog at wala siyang kaarte-arteng umiga sa sofa. Kahit na alam kong hindi siya komportable roon dahil sa height niya. Kinabukasan ay hindi ko po napaghandaan ang panunukso sa amin ni Mama. Akala niya po kasi ay kami na ni Gino. Natawa na lamang po noon si Gino sa mga pinagsasabi ng nanay ko. Samantalang hiyang-hiya naman ako sa kanya. Nang magpaalam na siya para umuwi. Nag-chat siya sa akin at sinabing mag-uusap daw kami kapag maayos na ang pakiramdam ko. Papadudod sinundo ako ni Gino sa bahay namin para sa isang dinner date. Dinala niya pa ako sa Chinese restaurant kung saan siya nagtatrabaho. Nagulat ako noong ipinakilala niya ako sa mga katrabaho niya roon bilang someone special sa buhay niya. Ewan ko ba, Papa Dudut, pero wala po talagang mapaglagyan ang kilig ko ng gabing yon. Doon na rin kami kumain, nagpa-reserve siya ng table para sa aming dalawa sa rooftop ng restaurant. Siya ang nagluto ng mga kinain namin ng gabing yon. At ang mas nakakatuwa pa ay hindi niya nakalimutan yung dadalhin niya para kay Mama. Mula noong mangyari ang dinner date namin ay parang bulang naglaho ang inis na nararamdaman ko para kay Gino. Mula sa pagiging pet peeve, siya na yung naging favorite person ko. Gaya ng dati, walang kaalam-alam si Albi na okay na kaming dalawa. Hindi alam ng kaibigan ko na madalas na kaming nagkikita after ng closing ng milk tea shop. Tinupad ni Gino ang sinabi niya na isasakay niya ako sa motor niya.
Hindi pa namin napag-uusapan ang tungkol sa nararamdaman namin sa isa't isa pero sa tingin ko noon ay nanliligaw na siya. Akala ko po noon ay hindi ko mararanasan yung ganong treatment mula sa isang lalaki. Nang mas nakilala ko siya, saka ko lang nakita yung maturity na hindi ko nakikita sa kanya noon dahil sa inis ko sa kanya. Ibang-iba siya sa Gino na lagi kong kabangayan sa harapan ni Albi. Sa pagkakataong yun ay siya na yung Gino na walang ibang ginawa kundi ang pakiligin ako, Papa Dudut. Ayan, naisara ko na. Thanks. So, pwede na ba tayong mag-date? O magpapaalam pa tayo sa business partner mo? Bakit naman ako magpapaalam sa kanya? Walang pakialam sa love life ko yun, no? Akala mo lang wala, pero meron. Sige na, oo na. Meron na akong meron. Saan mo nga pala gusto pumunta mamaya? Pwedeng sa bahay na lang muna. Bakit naman? Marami naman tayong pwedeng pasyalan. Alam mo naman si Mama, hindi siya sanay na hindi kami sabay kumakain ng hapunan. Baka magtampo sa akin yun. Walang magtatampo ngayong gabing to. Doon na lang tayo mag-dinner sa inyo. Makikikain ako. Talaga? Oo naman. Mas masaya yun. Ano, tara na? Ano to? Bakit kayo magka-holding hands? Albi, nandyan ka pala. Oo, kanina ko pa nga kayo nakikita bago ako bumaba ng kotse. Anong meron? Kayo na ba? Bakit hindi ko alam? Hoy, teka lang. Kumalma ka naman sa pagtatanong. Isa-isa lang. Pare, kung ano yung iniisip mo, tama yun. Pero paano? Saka kailan pa naging kayo? Last week lang. Last week pa? Tapos di nyo man lang sinabi sa akin? Nakakasama ng loob ah. Arte mo, Albi. Sasabihin naman namin sa iyo eh. Pero alam naming OA ka, kaya late na lang sana namin sasabihin. Pasensya na pare. Baka kasi masira diskarte ko kapag sinabi ko agad yung plano ko. Bakit? Anong tingin nyo sa akin? Malas? Huwag ka na magtampo. Kiss ka na lang namin. Kung nakikita mo lang yung reaksyon mo ngayon, matatawa ka talaga. Gulat na gulat ka eh. Sino namang hindi magugulat? Nung huling kita nating tatlo, hindi kayo nagpapansinan. Sinabi mo sa akin yung dahilan, di ba? Tapos ngayon, biglang kayo na? Wow! Di ko na kasi afford na magpabagal-bagal pare. Baka maunahan pa ako ng iba. Sino namang mauuna sa'yo? Eh wala namang nagkakagusto dyan sa jowa mo. Pasmado talaga yung bibig mo eh, no? Alam ko namang hinihintay niya rin ako naman ligaw sa kanya. Hoy, kapal mo! Anong hinihintay? Joke lang. Ito naman parang di ko mahal. Gagi! Ang cringe pala marinig yan mula sa inyo. Parang mas okay yung nagbabangayan kayo kaysa sa sweet kayo sa isa't isa. Pero mas okay kung pipikit ka na lang pare. Wala kang jowa eh. Ang yabang nyo, mag-iwalay din kayo. Magkakajowa ka rin pare. Ipagdarasal namin ni Raya. Huwag ka kasing babanat nang magbabackfire din sa'yo. Isa ka pa, kinilig ka lang, nagbago ka na. Huwag ka na magtampo, hahanapan ka namin. Hindi pa ako ganun ka-hopeless para magpahanap. Arte mo. Hayaan mo na yan si Albi. Mas masaya siya mamboso ng mga babae sa club. Yak! Ginagawa mo yun? Sige, maniwala ka dyan sa boyfriend mo. Friendship over na tayo. Kala ko naman totoo na. Ay, nakakapanibago talaga kayo. Lalo ka na, Raya. Parang hindi pa ako sanay na makita kang isa ng ganap na ina. Ina agad? Kasasagot ko lang kay Gino. Dun din punta nun. Basta, ninong ako ah. Saan? Sa kasal? Sira ulo. Alam nyo guys, mabuti pa, sumama na kayo pareho sa bahay. Doon na tayo mag-dinner. Sa wakas, may nasabi ka ring matino. Papadudot, hindi na ako nakatanggi nang paaminin ako ni Albi sa totoong namamagitan sa amin ni Gino. Suportado naman niya ang relasyon namin. Mabuti na rin daw yon dahil nagtinuna ang kaibigan niya mula noong matipuhan ako. May mga kakilala ako na nagsasabing nangihinayang sila dahil akala nila ay kami talaga ni Albi ang magkakatuluyan. Bagay daw kasi kami. Pero ang sagot ko naman lagi sa kanila, hindi talaga lumalampas sa pagkakaibigan ang namamagitan sa aming dalawa. Hindi ko po alam kung uso rin yung platonic friendship sa iba, pero ganon yung meron kami ni Albi.
Nung ipinakilala ko na si Gino kay mama bilang boyfriend ko ay nakuha namin ang buong buo ang basbas niya. Botong-boto siya kay Gino, parang nakikita niya raw po kasi sa boyfriend ko si Papa noong binata pa. Makulit at palabiro, pero gentleman at malambot ang puso. Medyo nanibago po ako noong mga unang buwan namin ni Gino, pero sa katagalan ay nasanay na rin ako at unti-unti nang nag-sink in sa akin na boyfriend ko talaga siya. Ang naging problema lang namin noon ay yung dating naging fling ni Gino na nakakita sa amin habang nagde-date. Akala noong babae ay single pa siya, kaya harap-harapan siya nitong nilandi. Muntik na kaming mag-iskandalo sa restaurant na kinakainan namin. Mabuti na lamang napigilan ako ni Gino at sinabi kaagad doon sa babae na may karelasyon na siya at ako yon. Blooming ka ngayon ah. Ay talaga, thank you. Pero mandirigma pa rin amoy ng kilikili sa tanghali. Dagdag mo pa yung utot mong parang ulam na nabulok ng isang buwan. Hoy, ang kapal mo ah. Regular yung pagdumi ko. Baka sarili mo na yung naaamoy mo. Nakakalimutan mo yatang yung bibig malapit sa ilong. Ay, wag mo nang itanggi. Tayo lang naman yung nandito. Ewan ko sa'yo. Nilulubos ko lang pang-aasar ko sa'yo kasi mamimiss kita. Huh? Bakit mo naman ako mamimiss? Aalis ka ba? Siyempre may boyfriend ka na. Kailangan na nating mag-set ng limitation sa isa't isa. Bilang respeto kay Gino. Hoy, ang OA mo. Hindi naman nagsiselo sa atin yun. Saka alam naman yung magkaibigan na tayo dati pa. Alam ko. Pero mas maganda pa rin yung ako na mismo ang magkukusa. Hindi naman kita lalayuan. Medyo babawasan lang yung harutan. Lalo na kapag kasama natin siya. Kahit naman hindi siya nagsasabi, imposibleng hindi nakakaramdam ng selos yun kahit konti. Grabe ah, hindi ako sanay na ganyan ka kaseryoso. Feeling ko ibang Albi yung kausap ko. Andiyan na pala siya. Ano kaya yung dala niya? Oh, ano nangyari sa inyo? Tahimik nyo ah. Nagmisa ba naman tong kaibigan mo? Uy, kaibigan mo rin ako. Naging kayo lang ni Gino, parang iba na trato mo sa akin ah. Feeling ka talaga, no? Tama na yan. Eto, ice cream na lang binili ko. Saan ka bumili? Diyan lang sa tindahan sa malapit. Tinamad na ako lumayo eh. Naghahanap nga ako na nagtitinda ng kwek-kwek kaso wala naman. Kay Albi nga pala yung vanilla. Sa'yo yung cookies and cream. Aba, alam na alam mo na favorite flavor ko ha? Pwede ba namang hindi? Kinakabisa ko na nga lahat para alam ko kung anong pagkain bibilin ko kapag nagtampo ka sa akin. Nakakaubo pala tong ice cream kahit di pa nakakain. Magkaka-TV ka pa niyan kapag single ka pa rin next month. Huwag kasi kayo maglampungan sa harapan ko. Usap pa lang yun, hindi pa lampungan. Pero huwag ka mag-alala, hindi talaga namin yun gagawin sa harap mo. Sa likod mo lang. Ang weird talaga. Parang hindi na ata ako masasanay na nagkakasundo kayo. Basta, bago kayo magplanong magkaanak, mas maganda kung magpapakasal muna kayo. Actually, kasama na talaga sa plano namin yan. Bakit? Nag-propose ka na ba? Hindi pa. Hina mo naman pare. Galawin mo na yung baso. Kung kailangan mo ng tulong ko, sabihan mo lang ako. Anong pinag-uusapan nyo? Bakit ayaw nyong iparinig sa akin? SPG ba yan? Oo, bawal sa bata. Baka bawal sa isip bata. May sinasabi kasi si Albi tungkol sa'yo. Ano na namang kinukwento ng lalaking yan? Nagkagusto ka raw sa kanya dati, bago pa naging tayo. Oo, patay na patay sa akin yan si Raya. Kaya nga di nagkaka-boyfriend eh. Ang kapal talaga! Sa tagal nating magkakilala, kahit minsan hindi ako na-attract sa'yo, no? Sakit ah. Ganun ba ako kapangit sa paningin mo? Cute niyong magkuya. Hindi yan papasa bilang kapatid ko. Height pa lang, wala na. Guys, yung nagtitinda ng kwek-kwek! Nasaan? Wala pa. Ano, taggutom? PG kayong dalawa, ah. Papadudot kahit naglagay na kami ni Alvin ng limitasyon sa pagkakaibigan namin ay hindi naman nabawasan yung bond na meron kami. Hindi rin naman naging issue kay Gino ang pagiging malapit namin sa isa't isa. Dahil alam niya kung gaano sila katagal magkaibigan ni Albi ay ganon din kaming dalawa. Sa ngayon, papadudod ay 2 years na kaming kasal ni Gino.
May sinimula na rin siyang maliit na business para sa future namin. Hindi ko na lang po i-reveal dito dahil sinisimulan pa lang po talaga yon. Sa maikling panahon na nagkasama kami ni Gino, nakita ko yung dedikasyon niya at pagiging madiskarte niya kahit na lumaki siya sa komportableng buhay. At kahit may Chinese blood po siya, hindi naging hadlang yon sa aming dalawa. Tinanggap ako ng parents niya at ibinigay din nila ang basbas nila sa wedding namin. Hanggang ngayon ay wala pa ring nagbabago sa amin ni Gino. Kung ano kami noong bago pa lamang kaming magkarelasyon, ganon pa rin kami ngayon. O mas tamang sabihin na mas naging masaya pa kesa noon. Isang malaking patunay na nasa tamang tao na po ako ngayon, Papa Dudut. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Thank you so much, Papa Dudut at sa Barangay LS. God bless po sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Raya. Mga kabarangay, walang perpektong tao para mahalin. Matuto tayong tanggapin kung sino ang pinagkaloob sa atin. Sa unang bahagi ng kwento ni Raya, hindi sila nagkakasundo ni Gino at hindi nila gusto ang isa't isa. Pero hindi niya alam, lihim na pala siyang hinahangaan ng taong kinakainisan niya ng sobra. Bagamat nagsimula sila sa bangayan at hindi pagkakaunawaan ay nauwi pa rin naman sila sa magandang samahan. Ang love story nilang dalawa ay isa sa mga patunay na hindi lahat ng magandang relasyon ay nagsisimula kaagad sa kilig at masayang ligawan. Minsan kasi, yung hindi pagkakaunawaan pa mismo ang nagiging tulay para mas magkaintindihan ang dalawang taong nagmamahalan. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories Number 1. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nakakaantig naman talaga ang ating kwento. Ikaw ba, kabarangay? Nakarelate ka ba sa story natin ngayon? Kwentuhan naman tayo dito sa comment section.